LED light sets, multifunctional steering wheel, electronic power steering, new fashionable compact MPV. Experience the Bike M20. The Philippines is one of the 17 mega-diverse countries in the world. It is home to the most diverse species of life found nowhere else. It is now threatened. Our rich biodiversity provides us with medicines. It is the source of our livelihood. It sustains and nurtures us. We are all connected. Save biodiversity. We're back with our program, We the People, and we are being joined by no less than one of those who are championing a fight against those against smoking. It's a pro-EOC group, and we're very privileged to have with us Mr. Anton Israel. A pleasant day to you, sir, and welcome to our program. Pleasure to be in your show. Well, anyway, sir, kapag pinag-uusapan natin ho itong executive order ng ating Pangulo providing for the establishment of smoke-free environments in public and enclosed places, somehow there is a misunderstanding that somehow it can apply anywhere and everywhere. Kayo, sa tingin nyo ba yung rights ninyo as a smoker is being curtailed by this particular executive order, and also the law that provides that there should be no smoking? Yeah. Ang rason kung bakit namin itinayo itong ProEOC a year ago, dahil sa unti-unting paghihigpit ng mga smoking regulations. Anong klaseng paghihigpit po? Well, nagsimula ang grupo namin sa Iloilo. Dito po ay naging example ho ito sa buong bansa, ang Iloilo City. Last year, unti-unti nilang hinigpitan, pinagbabawalan ang mga maninigarilyo na magsigarilyo sa open air. Kahit walang bubong, kahit nasa malayang lugar, hindi ka nakaka-irita ng mga kasama, hinuhuli ho nila. Ngayon, ito ay unti-unting inadapt sa ibang mga lokal. At nangyayari sa Iloilo po? Ang nangyayari sa Iloilo. Parang naging example ang Iloilo experience. Hanggang sa dumating itong EO26. Dito sa EO26, sinusuportahan ng EO26 ang nakalagay o nakasaad sa Republic Act 9211. Ano ho yung Republic Act? Ang Republic Act 9211 is the law on tobacco regulation. Dito po nakasaad kung ano yung mga bawal na gawin o sa mga lugar na bawal manigarilyo. Ano yung mga bawal? Ang mga bawal ay yung mga enclosed places. Ang mga bawal ay yung mga nasa ospital, yung mga nasa playground, yung mga madalas na puntahan ng mga bata, mga eskwelahan. Yan, bawal ho yan. Ginagalang po natin yan. Since year 2003, hanggang 2012, wala akong problema eh. Iyan po ang batas na umiiral. Pero nang dumating ho yung mga involvement ng local government to impose stricter smoking rules na lihis na po sa 9211, unti-unti naman pong nasisikil yung aming karapatan. So anong option ho na ninyo? So, naguhuli. Yung mga, lalo na yung mga... Nahuli na ho ba kayo? Ako hindi, dahil alam nila na selective din ho sila. Alam nila kapag ang isang tao ay mukhang maraming nalalaman sa batas, hindi nila ginagalaw. Pero, itong masakit. Kapag ang isang tao konti lang ang kaalaman, makikita nila na mukhang ignorante. Yan, huhulihin nila yan. Tatakutin. Nabubuli. Ang simpatsya ko nandun sa kanila. Kaya,
nag-aklas, hindi man aklas, kundi kami ho ay nagtayo ng itong proyosi para maipaliwanag sa mga kasamahan nating nagninigarilyo na ang karapatan mo ay manigarilyo, malaya kang makapanigarilyo, you may enjoy the pleasures of smoking in a free environment. But how do you make local governments, especially the barangays, who enforce this particular executive measure and the law, to understand exactly kung ano ang nilalaman ng executive order ng ating Pangulo at ng batas? Now, itong mga local government nito, nag-i-impose sila ng kanilang regulations na overboard naman doon sa 9211. May mababasa ho tayong mga provision doon na sa 9211 sa batas, malaya tayong makapanigarilyo sa labas. Ngunit itong mga local government, pinagbabawalan nila yan. Now, nang ma-introduce itong EO26, ang EO26 sumusuporta doon sa RA 9211. Meaning, bawal magnigarilyo sa mga enclosed na lugar, no? Kung maninigarilyo man sa enclosed na lugar, gaya ng sinasabi ng RA 9211, ay magkaroon ng designated smoking area. Ngunit sa EO26, sinusuportahan din niya ang RA 9211 na malaya ang mga maninigarilyo na makapanigarilyo sa open area. Pero, namamali. Ang interpretasyon, bawal manigarilyo sa lahat ng pampublikong lugar. Kasama na dyan yung open area. Pero pag binasa mo ang essence ng EO26, limitado lang yan sa enclosed area na walang designated smoking area. So anong kinakailangan ho ng ating mga local government officials o kaya ng mga law enforcement authorities para maliwanagan ho sila that, you know, just as those who are non-smokers have the rights, kayo hong mga smokers, may karapatan din po kayo na hindi dapat na dapat irespeto. Ganun na nga po. Kailangan po natin na magkaunawaan. Hindi lamang po dapat maintindihan ng mga smokers mismo na meron kayong karapatan, na meron kayong kalayaan to pursue happiness. Paglagay na natin, a smoker derives pleasure, derives happiness out of smoking sa open area at doon sa mga designated smoking areas. Pero, bukod doon, pati rin yung mga enforcers na namamali ng interpretasyon na iniisip nila na nasa poder sila ng huli, kahit ikaw ay nasa lugar, dapat din po mapagsabihan o mapangaralan o ma-orient tungkol dito sa EO26. Maybe the reason why local government officials or law enforcement groups out to enforce this particular law are concerned that kayo siguro you will go by the book, by what the law says. Pero hindi natin talaga maiiwasan yung mga tinatawag natin mga pasaway na kahit saan, walang pinipili na sila ay talagang, you know, naninigarilyo po. Yeah. So how do we police our ranks as smokers? Kumbaga, meron tayong tinatawag sa self-regulatory na dapat din mapangaralan nila at maintindihan ang tinatawag na ethical smoking in public. It's an ethical way of doing it. A disciplined smoker, a responsible smoker, na dapat iwasan nila yung pagliliter. Kasi kung hindi ka man mahuli sa smoking violation, maaari kang kasuhan naman sa littering. And ang mga smokers, very passive, very tolerant. Pagka may nakikitang dumadaan, halos nga magtago eh. Pero itong mga non-smokers naman, they will give you a gesture na nakaka-insulto sa dignidad ng mga smokers. Maliit, malaki, big or small, lahat tayo may kanya-kanyang dignidad sa sarili. Ngunit, pinapakitaan po tayo ng, kumbaga parang kulang na lang na ipahiya tayo sa publiko. But how do we deliver the message to everybody, particularly those who are out to enforce what this is all about? Well, I think we need a more aggressive media dissemination. Information campaign. Who should initiate that? The local governments, or should the Department of Health, or maybe the Department of Local Government? Well, the Department of Health has
is their own intentions. Of course, they would discourage people from smoking, so I don't think that they are the right agency for that. The local government may be disinformed or misinformed about the essence of EO26. And maybe Pro-Yossi may be able to help them or may instigate or initiate some sort of a informational drive to re-educate them or to educate them about the essence. You know, when you talk about Pro-Yossi and you're out there to mount a campaign, yes, as it is, it's going to be very costly. How do you intend to do that? Do you intend to go through social media para ipaalam sa ating mga kababayan? Social media na po kami. Hindi po nagsisimula ang social media. Kumusta naman ho ang response ng ating mga kababayan? They are very supportive sa campaign objective ng Pro-Yossi. Sinusuportahan nila. And we have members there who are willing to shell out a few peso para maisagawa itong re-educating the public, re-educating LGUs about how smokers should be treated. We need decency in these matters. Hindi yung binubuli yung mga smokers. And yung mga members po natin share the same sentiments doon sa aming adikain. But it does not necessarily promote smoking as it is, No, or going against the executive order. No, we're not against the EO26. We are supporting it. The President is quite knowledgeable how to manage public smoking. So we support it. But we are against with yung doon sa mga misinformation campaign. Hindi natin alam kung saan nagsimula ito. Yung presenting the impression that smoking in public is totally prohibited. Mali po yun. Kasi meron pong exemption. So, given your personal experience in Iloilo po, how are you working with the local governments in that area? Naging persistent po kami sa pag-raise po ng kanilang attention doon sa pagtutol namin doon sa kanilang campaign. Ang Iloilo City virtually turned into like a big boarding house administration. Puro paskil yan, puro dami-daming no smoking, which has become an eyesore already. So pinaalalahanan namin sila. Sabi namin, kailangan magbigay kayo ng designated smoking area. Abay, sagot na ba naman doon ka na lang daw sa bahay manigarilyo. So pati yung liberty namin na malayang makapaglakbay, napipigilan na rin po kami. And itong mga restaurant owners, mga hotels, nagsasuffer na rin as a consequence doon sa limited mobility ng mga smokers. Anong sinasabi ng mga resto bar owners? Kasi I think based on certain studies or reports I have seen that, say for example, in an area like Makati, or maybe in Manila, where you have a lot of bars and smoking was really part of the experience of enjoying the bar. Ngayon, sinasabi ng mga owners ng mga resto bars, mukhang bumababa ang kanilang kita at wala na yung mga pumupunta doon na dating mga smokers, kaya ang sales nila ay bumabagsak. Totoo. Ang mahirap dito sa mga enforcers na to, pag magtatayo man ng designated smoking area ang isang bar owner, kanila itong sinisira, winawasak. Tinatakot nila yung mga restaurant owners. According sa EO26, bawal maglagay ng DSA, tawag na designated smoking area. So yung mga restaurant owners naman, como hindi sila properly educated sa EO26, naniniwala dun sa sinabi ng enforcer. Dumadating din sa punto na nabubuli. Sa Iloilo, meron nagtayo ng DSA sa isang parking lot. Anong ginawa ng mga enforcer? Winasak yung tent na tinalaga para sa mga smokers. So, ganun nangyayari, napapaniwala nila yung mga building administrators na tama sila kung sila ay nasa gobyerno. Ganun ang nangyayari, walang contestability, walang nagpapaalala. Walang nagbibigay ng kalinawan o paglilinaw doon sa kabilang
side of the coin. Kailangan ba ng dialogue between your group and local government officials, especially with the city mayor or the municipal mayor and the councils of both city and the municipalities para magkaroon ng liwanag dyan, di ba? Ang problema, Fred, hindi kami iniimbita. Nagpipresenta kami, sumusulat kami. May hearing ba? Dapat kami ma-inform. Para magkaroon ng consultation. Binabypass pa nga eh. Hindi pinaalam sa amin. Nalalaman na lang namin, tapos na. So, isa sa mga bagay na sa limited resources din mo namin, hindi namin nababantayan talaga na natututukan. Kasi hindi rin nila pinaalam. You've started this campaign and crusade to inform and educate everybody about your rights as smokers and how the executive orders should be enforced by government authorities. With what you're disclosing right now, parang walang pag-asa yun. No? So how do you intend to intensify this campaign if somehow the resistance from local government officials is very strong? Well, we need to intensify through participation, through eager participation. Kailangan namin na magkaroon kami ng boses doon sa mga pag-uusap patungkol dito sa regulation na to. Ang unang-una, in-impose ninyo ang strict regulation. Dito halimbawa sa Makati, meron ba kayong ordinansa? Pwede ba masilip yung ordinansa? Sa Taguig, strict ang regulation. Meron ba kayong ordinansa? Pwede ba namin masilip? Dahil titignan natin kung dumaan ba sa tamang proseso ito, dumaan ba ito sa consultation with the people, at nagkaroon ba ng proper representation ang mga smokers. Pwede ho natin yung mapakiusapan. Ang amin lamang, relax lang. Gaya halimbawa ni Mayor Osmeña ng Cebu City, alam niya na nasakripisyo ang business dun sa area niya. It is a tourism-based city, pero kung bumagsak ang mga benta, bumagsak ang revenue dahil sa paghihigpit sa sigarilyo, nag-decide siya na i-relax. Yun lamang po ang amin. Pakinggan mo, mapakinggan kami, mapakinggan ang side ng mga smokers para mai-relax naman. Magbigayan po tayo. Parang gano'n lang naman ang amin. Gustong ipabot sa kanila. A final word from you, sir. Pakiusap lamang po sa mga LGU, sa mga mayors na nag-impose ng mga strict measures against smoking. Gaya po na akin nabanggit, pakirelax po sana at mapakinggan po ang boses ng inyong mga konstituente na naninigarilyo. Marami po kami. Sa buong Pilipinas, humigit kumulang 16 million potential voters. 16 million potential voters. Ang contribution po namin sa gobyerno amounts to an estimated 94.5 billion in excise tax. Ang sigarilyo po na aming binibili, hindi pa nasisindihan, bayad na ang buwis. Kaya nga po sabi ko, sa bawat hit-hit, sa bawat buga, may buwis na kasama. Kung kami dapat ituring na mga bayani, dapat din po kami ituring na bayani. Dahil malaki po ang contribution ng mga smokers sa bayan, sa kaban ng bayan. Yun lamang po. Kung maaari, pakirelax. At nagkaroon tayo ng coexistence, peaceful coexistence, harmony within the community. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din po, Fred. Okay.
Trixie De Matula, giving you the latest stories from GNN News Information Center. Here are the news. President Rodrigo Duterte will not submit to the Ombudsman's authority, as he fearlessly announced he will not cooperate with its probe into his alleged unexplained wealth. The Chief Executive challenged Ombudsman Conchita Carpio Morales and Chief Justice Maria Lourdes Sereno to resign with him. Rom Dulfo with the news. If there is a 200 million in the banks, you will receive my resignation immediately. President Rodrigo Duterte flames in anger as he lashes out at the Ombudsman's probe on his alleged billion pesos worth of unexplained wealth. He sends a clear message. He is not submitting himself to the jurisdiction of the Ombudsman, calling the allegations against him fabricated and illegally obtained. He also struck back at IBP National President Abdiel Dan Elijah Fajardo, who called him onion-skinned. I do not lose my freedom of expression. So there are lies based on baseless hundreds of millions, and even if I wanted to steal, saan kukunin yung mountain? I will not submit jurisdiction to the Ombudsman. He challenged Chief Justice Maria Lourdes Sereno and Ombudsman Conchita Carpio Morales to resign with him. I said I am ready to lose the presidency. My honor, my life, and the presidency. I now challenge Carpio to resign with me and ito si Supreme Court Justice. Sige na, I challenge the two. We will go to Congress in a simple ceremony. We sign the letter of resignation. Sige nga. Sereno's camp said the Chief Justice will not comment on President Duterte's call, while Ombudsman Morales said the President had nothing to fear if he had nothing to hide. Inhibiting herself from the case, Ombudsman Morales authorized overall Deputy Ombudsman Arthur Carandang to probe the first family's bank transaction records. But Carandang earned the President's rage. Ito Carandang na ito, tingnan mo. Using falsified, going public, knowing that the AMLAC Council has not given its authority to release. Presidential spokesman Ernesto Abella cleared that the President has the legal grounds to probe the Ombudsman's alleged partiality and said that both Morales and Sereno used themselves for partisan agenda. It's his prerogative to make that call. The President believes the Supreme Court Justice and the Ombudsman have allowed themselves to be used by certain political forces to discredit him and his administration in order to spark public outrage and to eventually oust him from the presidency. In other words, he finds them suspect. And it is his prerogative to ask them to resign. President Duterte earlier disclosed he will create a commission to probe the Ombudsman's alleged partiality, a move Albay Congressman Ed Silagman called an act of vindictiveness. But the President remains fierce and fearless, as he says 1,000 lies being run every day become the truth. For GNN, the Global News Network, this is Rom Dulfo. Meantime, despite the tirades being thrown by President Duterte against the Ombudsman, Senate President Coco Pimentel cleared that Malacanang has no authority over Ombudsman, which is an independent constitutional body. Julene Fule has more on this report. President Rodrigo Duterte may release left and right exposés against the office of the Ombudsman or even call for Ombudsman Conchita Carpio Morales' resignation. However, despite these, Senate President Coco Pimentel cleared that the chief executive cannot necessarily have the authority over the independent constitutional body. The lawmaker explained that the authority to investigate the Ombudsman rightly belongs not to the executive branch, but to the legislative branch. Recently, amid the Ombudsman's investigation into the alleged hidden wealth of President Duterte and his family, supposedly amounting to billions of pesos, President Duterte has called for a probe over the alleged corruption activities at the Ombudsman. According to Pimentel, despite having no power over the Ombudsman, the chief executive could instead create a fact-finding body that would investigate the accusations. The same thing was said by Kabayan Party List Representative Harry Roque. As per Roque, due to his residual powers, the president can create a commission to probe the office of the Ombudsman.
In an interview, Roque explained that the panel that will be created can recommend to Congress the impeachment of Ombudsman Conchita Carpio Morales. However, the lawmaker clarified that the body has no power to oust the ombudsman. For GNN, the Global News Network, this is Jeline Fule. We are your voice for change. We'll keep on bringing you updates and latest stories. I'm Chrissy De Matula. Watch for these stories on News Force. Here are today's headlines. President Rodrigo Duterte snubs graft probe and challenges Chief Justice Maria Lourdes Sereno and Ombudsman Conchita Carpio Morales to resign with him. Soldiers hear mass in Marawi Cathedral. Election period begins. Gun ban enforced. DSWD shows shame list of LGUs with unliquidated funds. Rohingyas in India worried about government plan to deport them. And Miley Cyrus reinvents self again, turns country balladeer. Fair and balanced news, comprehensive reports that take you to the heart of the action. This is News Force. The all-new Ogawa Master Drive. Satisfaction in every way. Delivering a comprehensive back massage. With master-like precision in every motion. Exclusive 3D knee therapy takes you on an enhanced reflexology journey. Ogawa Master Drive. Reflection of a true master. Introducing the new bike M20 with Ultra Space. Hands-free Bluetooth. LED light sets. Multifunctional steering wheel. Electronic power steering. New fashionable compact MPV. Experience the bike M20. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang gabi po. Narito na lang po kami upang magatid sa inyo ng isang linggong makabuluhang balita at kaalaman. Ako po si Rolly Lakay Gonzalo. At sa ngalan ni Benny Antiporda, ako naman po si Jeline Fule. At ito ang Hotspot. Narito na ang mga maiinit na balita hatid sa atin ng Meralco at ng Remate, ang dyaryo ng masa. Gulo sa Marawi, inaasahang matatapos na sa loob ng 2 linggo. Matapos mabawi ng militar ang White Mosque, tiwala ang Armed Forces of the Philippines na matatapos na sa loob ng 1 hanggang 2 linggo ang kaguluhan sa Marawi City. Ay kay Western Mindanao Command Lieutenant General Carlito Galvez, tuluyan na humina ang puwersa ng Mounted Terrorist Group dahil sa naubusan na ng supply ng pagkain at bala ang mga kalaban. Ani Galvez, sa ngayon ay tinatayang nasa humigit kumulang
8 hanggang 9 na hektarya na lamang ang hawak ng mga terorista. Ay, Well, nako, yan, lakay. Ito na kaya, matatapos na grabe, 4th quarter na ng taon. Nag-umpisa yan, Mayo. Isa na talaga Mahigit 100 days na, di ba? Yes. Grabe, At, ilang buwan na ito. ang sinasabi, mga 2 weeks pa. At bilyon-bilyon na lakay ang kinakailangan natin para maibangon ang Marawi. And, ito nga, magpapasko, paulit-ulit natin itong sinasabi. Sana, ito matapos na kasi talagang hanggat hindi pa rin natatapos ito, hanggat dumadaan pa rin ang mga araw na nagkakaroon ng bombahan, palitan ng putok sa bawat kampo, hindi talaga maaaring maiwasan na meron at merong mamamatay. Alam mo, isa sa mga, meron kaming Bini Awards sa Philippine Agricultural Journalists. Ito yung grupo na nagbibigay ng award sa mga magaganda mga istorya sa agrikultura. Ang isa sa mga sponsors namin dyan umatras na dahil sa ubos na rin yung kanilang mga pondo kasi ang dami mga ahensya ng gobyerno at saka mga pribadong mga organisasyon na tumutulong dyan sa Marawi. So sabi sa amin, boss, ubos na yung pondo namin dahil sa Marawi. So ibig sabihin talagang marami naapektuhan. Ang dami nang nagagastos. At ang pinaghahandaan na nga yung kung paano bawiin o kung paano ibangon na muli yung Marawi dahil sa lumilitaw, hindi na po pwedeng i-repair, di ba? Yes. Dapat i-bulldoze mo siguro, patagin mo at magtayo ka na ng mga bagong mga struktura, hindi na po pwedeng i-repair. Kaya nga lakay, di ba, ang sinasabi nila, yung business district daw sa Marawi, kailangan lang ilipat. May mga nagpapanukalang ganun. Kasi talagang ang sobrang back to zero lahat. Para kang, may isa kang bakanting lote na tatayuan mo ng isang syudad muli. Kaya, mahirap talaga itong pagbangon na ito, pero overwhelming din naman ang suporta hindi lamang ng mga kapwa natin Pilipino, pero talaga yung suporta din ng iba't ibang mga bansa dito sa rehabilitation at saka dito sa pagsupil dito sa mga terorista dito sa Marawi. Talagang nakakataba din ng puso para sa atin. Tama ka, pati Amerika, di ba? Kaya kasi pag-uuldi ko lumulubag na. Medyo kumakambyo na Yes. sa pagtingin sa Amerika. Kaya siguro, maganda sigurong, maganda sigurong, siya po sigurong mag-apply ng US visa. Sana yan ay isunod lang. Pero pahirapan talaga dyan. Well, ito, syempre, hoping for the best pa rin tayo kasi marami na rin ng beses ang sinabi, kumbaga, ng AFP, ng ating DND, ganito, matatapos na ang gulo sa Marawi pero hindi pa rin natapos. Well, hindi naman natin sila masisisi kasi kailangan nila masyadong ng masusi na pagmamatsyag at saka yung operasyon nila kailangan talaga maging detalyado para mas konti lamang kung hindi maiiwasan na merong masasawi, konti lamang ang mawala ng buhay. Kasi kahit isa, dalawa, tatlo lang na determinadong terorista ang naiiwan marami pa rin mapapatayan pagka hindi mag-ingat ang ating mga sundalo at mga pulis. At dito sa mga nagdaan talaga na buwan dito sa Marawi City, talagang na-testing lang kaya ang ating militar. Kasi, syempre, isa sa mga challenges dyan, yung hindi mo dapat hayaang mamatay yung mga hostages na hawak ng terorista. And maganda kasi napalaya din isa-isa yung mga hostages. And ito nga, nandito na tayo sa, kumbaga, huling bira ng ating gobyerno pa kontra dito sa mga terorista. And hopefully, ito na nga, itong 2 weeks na to, hindi man nila pina-finalize naman ito, Lakay, pero tansya man ito, pero magandang development na. At least, siguro bago magpasko, nasimulan na ang rehabilitasyon ng Marawi man lang, hindi ba? Yes. Sana tama yung prediksyon o tama yung estimate na mga kulang-kulang 2,000 na lang matapos na yung problema natin sa Marawi. Okay. Para sa ating susunod na balita, AMLAC sa Bulaanang naglabas ng bank records ng pamilya ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Ombudsman.
Maring itinanggi ng Anti-Money Laundering Council ang paglalabas umano nito ng mga bank records ni Pangulong Rodrigo Duterte at ng pamilya nito sa Office of the Ombudsman. Ayon sa ipinalabas nitong pahayag noong Huwebes, bagaman nag-request si Overall Deputy Ombudsman Melchor Arthur Carandang para tignan ang bank records ng unang pamilya, kailangan pa nilang i-evaluate ang request, ang pag-initiate ng investigasyon, maging ang paglalabas ng mga report. Matatandaan na noong isang araw ay sinabi ni Carandang na nakapag-secure ang Ombudsman ng kopya ng bank transaction records ng pamilya Duterte sa AMLAC. At dagdag pa nito, kaparehas nito ang mga dokumentong inattach ni Senador Antonio Trillanes sa kanyang May 2016 plunder complaint laban sa punong ehekutibo. Ngunit pinabulaanan nito ng AMLAC at sinabing hindi sila ang pinanggalingan ng mga nasabing dokumento. Nako, may problema itong issue na to. Overall Deputy Ombudsman Melchor Arthur Carandang, di ba? Siya yung naglabas ng report at pati hindi yung sinabi na mga 1 billion yung nakita ng mga records sa bank accounts ng mga Duterte. Although, ang sabi mo sa report hindi totoo, sinabi naman ng AMLAC. So, may problema ito sa Carandang. Ito ang hindi patindi ng patindi ang hidwaan sa pagitan talaga ni Trillanes at Pangulong Duterte, no? Ito nung nakaraan lamang si Trillanes lumipad naman patungo ng Singapore para i-check yung sinasabi, i-verify yung sinasabi sa report na di umano, meron nga daw siyang bank account doon. Ngayon naman, ito, talagang anuhan lang sila tirahan. Palitan sila ng tira. And syempre, ang nakakalungkot din dito is nandito tayo sa isang pamahalaan, tapos nagtitirahan imbes na ang ma-focus lamang yung talagang problema ng ating bansa na ubod ng dami. Pati sa Senado, nakita mo sa Senado, kanya-kanya upakan doon, mga individual, mga korosista. No? Doon pa lamang sa sa hearing sa Senado, si Gordon at saka si Trillanes naman, lagi magkalaban. Trillanes versus Lacson versus Gordon. And ngayon, kung hindi daw mapapalitan si Senator Gordon, Coco Pimentel. i-work out niya raw na matanggal si Coco Pimentel naman bilang Senate President. Medyo tsaka pinahuli yung resolusyon na hindi rin napirmahan nung 6 o 7. Pagkatapos yung 7 na ibinas sa social media. Di ba? Pati si Senador Tito Soto, tinawag na rapist. Pati si Senador Manny Pacquiao. Tinawag na, anong tawag doon, mahilig sa mga girls. Di ba? Dahil ito doon sa IG, doon sa live na lahat naman yun, hindi nakapirma. Doon sinasabi yung resolusyon na kumukontra o kaya kumukondena sa mga, alam mo na, mga extrajudicial killings. Ito nga, lang kayo minsan, gusto mong seryosohin yung mga hidwaan nila. Pero minsan ang nakakatawa kasi dito, sila yung lumilitis or nag-iimbestiga dun sa mga nangyayaring major crimes na or itong mga issue dito sa ating bansa. Pero sila din mismo sa loob, may kanya-kanyang tirahan. Meron silang kanilang serye dun sa loob. Hindi lang yun. May kanya-kanyang may kanya-kanyang troll. May kanya-kanyang mga media group o media or PR, di ba? May kanya-kanya yan Kaya nga yung resolution na supposedly nakita dapat na dapat ay nabasa rin na Senadora Cynthia Villar, hindi pala, hindi nila nabasa kasi lumilitaw mukhang hindi talaga pinabasa sa kanila, di ba? Tapos nag-leak na si media na sila yung mga hindi pumirma. Nako, pati ba naman yung si Senador Cynthia Villar na ang bait-bait na high blood. Diba? Minsan talaga parang circus na talaga itong Senado, Kongreso. Ito sa Kongreso, ang dami ding nangyayari dyan. Lakay ito ba sa dami ba naman ng problema ng ating bansa marami pang dumadamay na hidwaan ng ating mga mambabatas mismo Kaya dapat siguro, ang sabi nga nila you deserve whom you vote, di ba? Kaya siguro sa mga susunod na eleksyon, mag-aaral natin maigi kung sino talaga dapat na iluluklok natin sa Kongreso at saka sa Senado. Para hindi tayo magsisisi. Although, lagi nila sinasabi na ang pagsisisi ay lagi na sa bandang huli.
Ito nga, syempre Lakay, ito sanang mga hidwaan na nangyayari sa pagitan nila, hindi naman makaapekto doon sa mismong mga iniimbestigahan. Kasi ang dami nating hinahain sa Senado, sa Kamara, na talagang gusto natin sanang marbigyan ng resolusyon, pero hindi ma-continue kasi nahamper ito nung kunyari, may isa cite for contempt, di ba? May mapuputol ang investigasyon, and sana dito sa napakaraming inihain dito magkaroon ng tatapusin naman na hearing. Yung tipong magkakaroon ng okay, ito yung kinatapusan nitong hearing na to. Ganito yung nangyari dito. Hindi yung may uumpisahan tayo biglang ano nangyari. Kaya may nagpanukala nga na alam mo dapat yung mga live coverage sa Senado at sa Kongreso, dapat magbayad na sila sa TV. Dapat magbayad na sila sa coverages kasi grabing airtime, sila lang bida-bida, di ba? Yes. Grabing airtime, grabing exposure. Pati pagkain, naka-live. Di ba kasi? Pati pagkain yung mga hearings, di ba? Magbe-break sila, kain. Pati yun, naka-live. Tama ka. Dapat may papupuntahan naman yung mga hearings na yan. Lagi nila sinasabi na in aid of legislation. Pero ano Pero nagiging? lumili daw, in aid of re-election. Or in aid of election. Okay. Isa po sa mga matinding balita natin sa loob po ng linggo ito, Uber at Grab, maaari na tumanggi mag-deliver ng package. Ano hindi lang package ang tinatanggihan ng mga yan pati tao Oo. Matapos madiskubre ng Philippine Drug Enforcement Agency na ginagamit umano ng mga app-based services na Uber at Grab sa paghahatid ng iligal na droga, nagkasundo na mga transport network company, LTFRB at ang PDEA na hindi natatanggap ang mga driver ng Uber at Grab kung dito sa samahan ng mga nag-book. Ani LTFRB Chairman Martin Delgra, pwede tumanggi ang mga ito kung hindi ipapakita ng sender ang laman ng kanilang package. Ayon naman sa Country Public Affairs Head ng Grab na si Leo Gonzales, hindi naman nakaka-apekto o makaka-apekto sa kanilang mga driver ang pagtanggi at kung bibigyan man sila ng mababang rating dahil dito. Titingnan din ng LTFRB ang posibilidad na ginagamit din ang mga pampublikong sasakyan tulad ng taxi at UV Express sa paghatid ng illegal na droga. Yung pagdating Lakay dun sa taxi, medyo mas mahirap yan kasi unless yung taxi driver, alam mo yung talagang number. Kasi di ba usually ang taxi, hindi mo naman alam yung number niyan Kaya mas prone dyan. Mas prone dyan yung Grab. Actually, itong Grab Express, meron pa bang Grab Express? Kasi di ba sila usually yung nagde-deliver. Meron yung motor. Merong, kung hindi man motor, merong sasakyan mismong intended para i-deliver talaga yung package. Well, itong sa package na to, I think, sa sarili kong perspektibo, no, pwede pa rin itong magpatuloy, pero kailangan ipakita yung laman. Kung hindi pwedeng mabuksan yung package, kunyari naka-box kasi siya, enselyado siya, hindi, doon talaga sobrang magkakaroon ng balidong rason ang driver para hindi talaga niya ihatid yung package doon sa kung saan man ito dapat pumunta. Kasi may dalawang beses na, di ba, na ano ba yan, bomba yung bomba. Grabe yun. Sa baka, sa Quiapo, di ba, yung isa. Kaya at saka talagang yung aging victim, di ba, yun ang nagpadala ng nagpahatid sa bahay ng mga gamit niya, di ba? Yan ang mga pangyayari. Pero kaya tama, siyempre magiging aksesorya pa sila ng hindi nila alam dun sa mga krimen na nagaganap. And kumbaga, ito nga, sinusupil nga natin, tinatry nating mawala sa sistema natin itong illegal drug trade and magkakaroon ng panibagong means ang mga kawatan para ma-transport ang kanilang mga kontrabando. isa lang ibig sabihin niyan, hindi tumitigil yung mga galamay. Mga galamay ng mga illegal na mga gawain na magdiskubre na kung anong sistema. Hindi naman yan mawawala Lakay Para may postit yung kanilang there was a time nung araw, natatanda ko sa loob ng kulungan, di ba? Kalapati ang ginagamit na pag-transport ng shabu. Grabe nga. Oo. Lahat sinusubukan para lang makalusot. So hanggat nandun dyan sila, talagang hindi matigil-tigil.
Eh, ang malungkot yun yung hanggang ngayon, di ba, Jeline? Marami tayong mga kababayan na sa China. Nakakulong pa. Mga nakahilera sa death row kasi ginamit sila ng mga ano tawag doon? Yung mules. Yes. Yung pinapalunok sila ng heroin o kaya shabu. Tapos kukunin sa kanilang ilalabas na ginagawa silang mga human transporter. Di ba? Ng mga droga. Nakakalungkot. Kaya nga, since dito sa ating bansa, talagang gustong-gusto ng Pangulo, mahigpit ang kanyang ang utos na talagang ialis talaga itong illegal na droga sa bansa. Kung mayroong bago na ganito silang madidiscover na pwede palang ipa-deliver ito sa Grab, magkakaroon na naman ito. Mga kawatan talaga, laki. Wala naman niyang sawa talaga sa paghahanap ng mga strategiya kung paano silang pwedeng makapag gumawa ng masama. Pero ito nga, kailangan lang i-prevent na lang natin. Pero siguro naman, magbigay lang din tayo kasi syempre, laki ko paano yung mga busy na tao. Magpapadala sila ng mga package nila. Well, kung pwede naman makita, di ba? Kunyari, libro lang pala yun. Tapos pag tinignan mo naman yung mga pahina, wala namang nakasingit. Mga ganun. Baka naman pwede. Walang katapusan sa pag-imbento. Yung pinakauli yung 6 billion ba yun na halaga ng droga na nakaposlit sa Bureau of Customs, di ba? Saan nakalagay? Sa parang mga tangke ng LPG, di ba? Mga pahaba. Grabe. Grabe ang sistema na yun. At hindi talaga sila titigil. Kasi, laki, syempre yung mga gumagawa ng masama, pagkatapos sabihin ng Pangulo na gusto niya talagang maalis ang illegal na droga dito sa bansa, talagang sila, sagad na sa buto nila yung kasamaan sistema na ukit na rin sa kanila, kaya hindi mo yun basta pwedeng mapagbago. Ang kailangan lang, makontrol. Okay? Para sa ating susunod na balita, suportado ng PIDEA ang legalisasyon ng medical marijuana. Suportado ng Philippine Drug Enforcement Agency ang pagsasabatas sa paggamit ng marijuana para sa paggamit na medikal. Ayon kay PIDEA Director General Aaron Aquino, kinikilala ng ahensya ang pangangailangan ng mga pasyente na magkaroon ng access para sa ligtas at murang medical cannabis bilang gamot sa ilang sakit. Ngunit paalala ni Aquino, kailangan ay maging specific ang naturang panukalang batas, partikular sa paggamit ng tablet at capsule na cannabis at hindi ang mismong halaman. Kailangan na maging malinaw ang definisyon ng marijuana sa tumutukoy sa mga bahagi ng halamang cannabis sativa, habang ang cannabis naman preparation ng cannabis plant na ginagamit bilang gamot. Matatanda ang inaprubahan sa committee level ng Kamara ang House Bill 180 o panukalang batas na nagsusulong sa legalisasyon at regulation ng medical marijuana. Pero di ba, hindi pa tapos ang istorya na yan, di ba? Jeline, kasi akit pa sa hindi Senado? pa. Kumbaga, suportado lang siya ng PIDEA. Kasi mahaba pa proseso na pagdadaanan nito. Pagkatapos ng BICAM, tsaka pa napadadaan kay Presidente, pwede i-veto ng Presidente. Ikaw, Lakay, okay ka ba dito? Okay lang ako kung talagang itong marijuana ay aprobadong nakakagamot sa iba't ibang uri ng sakit. Kasi ang sabi sa report, pwede sa cancer. Epilepsy din. Pwede sa epilepsy. Yung epilepsy, ano ba yun? Yung nanginginig? Yung nanginginig at yung bigla na lang nawawala sa ulirat yun. Tapos parang biglang ulol na aso. Yun ba yun, di ba? Grabe, pero alam mo mamamatay, mga kakawag-kawag. Actually, kasi pero sandali lang, bumabalik sa normal, di ba? Yes, pero kasi nakakatulong din daw dun sa pag-prevent nun yung marijuana. And nagkaroon ako dati ng in-interview, kasama siya doon sa grupo Moms for Marijuana. Tapos, naging-guest din namin yan. Yung anak niya namatay dahil di umano, hindi daw napagbigyan kasi parang ang sinabi, kailangan daw, marijuana na lang daw yung last resort nila. Wala na ba ibang gamot? Wala na kasi parang binigay na lahat, inano na lahat, in-exhaust na nila all efforts. Naalala ko yan, Moms for, Pero Tapos, huwag naman sila magagalit. Meron akong kaunting komentaryo dyan. Kasi ewan ko kung sino yung mga in-interview mo.
Alam mo yung mga nagpo-propose na gawin legal ang paggamit ng marijuana, medical marijuana, mukhang adik. Talaga? Yung interview ko naman, hindi naman mukhang adik. Yung mga nag-guest sa amin sa forum, mukhang adik, mukhang maadik. Yung mga, sabi ko, illegal marijuana, mga nagpo-propose ng marijuana for medicine. Mukhang mga adik ako, mukhang hindi natatama. Diba? Pero anyway, kumbaga, syempre yung lang. yung sa akin naman, parang okay lang ito, basta yung provision naman, kapag naisa batas, hindi yung parang kung sino na lang ang gusto ng marijuana, dahil sasabihin, meron ako kasing ganito. Kailangan mapuprove ito at talagang legal siyang magagamit. Mahigpit pa rin, kasi ano pa rin to illegal pa rin ito talaga. Oo nga. Paano kaya gagawin? Kung gagawin lang medical, kailangan syempre na makakapag confirm na talagang kailangan mo nito. At sabi nga, di ba, capsule, hindi yung mismong dahon yung wag bigla mong bubunutin sa likod ng bahay. Bigla lang may ipangangata mo na sa pasyente. Gawin mong kambing yung pasyente. Medyo iba yun. Pakainin mo ng dahon, siguro, talaga may proseso nga. Kasi may capsule pala, may tablet. Yes. Kasi Lakay, syempre, kapag naipatupad naman ito na isa legal na ito, magkakaroon ng mga taong maaaring umabuso dito. Lalo na kung hindi magiging mahigpit ang mga probisyon sa ilalim ng isa sa batas na ito. Kung ito ay makakalusot. At lalo pagka yung cancer, alam mo, ang dami hanggang ngayon naghahanap ng paraan o kaya solusyon sa sakit na cancer. Yes. Pasalamat tayo sa Panginoon kung ito yung ibinigay sa atin na maging solusyon sa problema sa cancer, di ba? Sa dami ng iba't ibang uri ng cancer na kinamamatay ng maraming mga kababayan natin. Hindi lang dito, kundi sa abroad, di ba? Sa dami ng kapitid natin sa nabuhay na nagkamatay dahil sa cancer of the lungs, di ba? Kung yung marijuana pala, magiging gamot dito, napakadali pala. Yes. Sa likod bahay lang. Halaman lang.
pagandahan na talaga yung anti-hazing. Dapat i-push na talaga yan eh. Wag nang magkaroon pa ng panibagong atyo. Tama. Na mamamatay na naman. Di ba? Alam mo ba, Lakay, itong si Acho, sa isang report, no, dati na pala siyang, nung 10 years old siya, na-headline na rin pala siya sa balita. Kasi nagkaroon ng sunog dun sa bahay, parang dun sa lugar nila, may nasunog, parang isa siya sa mga iniligtas. So, niligtas siya ng tatay niya. And may video si Acho nung 10 years old siya. Survivor na siya? Yeah, survivor siya ng sunog. Tapos, hindi na, syempre, para siyang sinundan na ngayon naman, nung 22 anyos naman siya, talagang hindi na siya nakawala sa kamatayan. Hindi siya nakaligtas sa kamay ng mga tinatawag na Brad. Brad, tama na yan. Di ba? Kaya, wag naman masyado. Di ba? Wala, kailangan to Brad Pak! Di ba? Hay, ito sana, isa pa to. Syempre, yung justice dito sana umiral din at mapanagot ang talagang dapat managot. Okay. Well, yan po pasada ng mga matitinding mga balita sa loob po ng linggong ito. Kami ni Jeline magbabalik sa mas marami pang mapag-usapan natin dito sa Hotspot. Iba't-iba tayo ng laban sa buhay. Kaya di maiwasan ang stress at pagod. Pero may sikreto ako. Robos Energy Capsule. Ang stress, talo yan. Ang pagod, knock-out yan. Robust Energy Capsule ay may Enerboost formula na mula sa tubig, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 na kailangan ng katawan para tuloy lang ang laban. Tiwala ako dito dahil gawa ito ng ATC Healthcare, ating trusted life ally. Ilabas ang lakas! Robust Energy Capsule. Subukan mo! Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggap sa mga uri ng... In the showbiz industry, there are 2 rules. 1, stand out, pakita mong magaling ka. And the second one, fat out. Kailangan mong i-maintain ng slim and healthy body, kaya naman ang secret ko to stand out, aside from proper diet and exercise, Fat Out. Fat Out has sweep and shred formula that contains psyllium husk and green tea extract. I stand out. Stand out with Fat Out. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Fat Out ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Us girls, we need to be confident with our skin. From morning to afternoon till dinner time. My secret, I do it all at once. I take it once a day and it lasts all day. Thanks to Vita E. It has vitamin E that protects your cells from the inside as it fights bad free radicals. With 400 IU of vitamin E, it works from within to strengthen your cells, giving you effortless, beautiful, and glowing skin. Go E for effortless beauty with Vita E capsules. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nangako si Pangulong Rodrigo Duterte na hindi muna siya magpapakawalan ng tirada sa Estados Unidos. O ibig sabihin, hindi niya muna babanatan ng Amerika. Kasabay ng kanyang panawagan, ibalik na ng kanilang pamahalaan ang Balangiga Bells sa Pilipinas. At samantala, pinahayag naman ng Malacanang na ang pagbisita ni U.S. President Donald Trump sa Pilipinas sa darating na Nobyembre ay patunay na gumaganda na nga ang relasyon ng bansa at ng Estados Unidos. Alamin natin ang detalye sa report na ito. Muling umapila si Pangulong Rodrigo Duterte sa Estados Unidos na ibalik na sa Pilipinas ang Balangiga Bells na ginamit bilang war booty mahigit 100 taon na ang nakalilipas. Aminado
mananatili sa Pilipinas. Para sa Hotspot, ako si Jeline Fule. So Lakay, November 13 to 15, darating dito si US President Donald Trump. And ano kayong mga aasahan Welcome, natin? Mr. Trump! Yes. Diba? And Magpapakulay ko ng buhok. talaga ba Lakay? Mapapakulay ka? Walang katulad yung buhok niya, di ba? Naku, aabangan ko yan. Sa China nga, di ba, mayroong parot doon pinangalan kay Trump eh. Dahil kasi kakulay ng buhok nung parot yung si Trump eh. Anyway. Pero Lakay, gusto ko gano'n natin na gustong, alam mo, relasyon ng both leaders, both parties eh. Eh syempre, maapektuhan din yung pagpasyal natin libaw kapag punta lang sa Amerika, lalo sa US Embassy, yung application for US visa, di ba? Hindi maganda ang relasyon eh. napapag-usapan na rin natin yung magandang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Kasi gusto niya, kumbaga, tumutulong ang US sa atin talaga. Nakikita niya ang pagtulong ng Estados Unidos sa Pilipinas, lalo na sa krisis natin sa Marawi. And pangalawa, inabisuhan siya ng Department of Foreign Affairs na medyo pumreno muna sa kanyang mga tirada kasi nasa negosasyon pa tayo, under negotiation tayo para maibalik yung Balanghiga Bells sa Pilipinas. Magandang mangyayari ito. Kung magkakaroon nito na katuparan, pinaka magaling ng presidente si Pangulo Digong sa ba yung Balanghiga? Sa Samar. Pinakamagaling na presidente na ng Pilipinas. Yes. Si Pangulo Duterte, during his term, may babalik yung mga Balanghiga Bells na yan. Yes. Kasi ito yung actually kasi dati pa niya panawagan ito, na ibalik sa atin yung Balanghiga Bells. Pero ito kasing nakaraan, pumunta siya sa Balanghiga Eastern Samar mismo. Kung saan doon niya, parang sinabi niya nga, na nire-reiterate niya yung kanyang call na sana payagan na ng US Congress si Donald Trump na ibigay sa atin ito. Kasi syempre, meron pa kasi nga mga US veterans, kasi war veterans ng US, ang kumukuha sa pagbibigay ng sa atin, pagbabalik sa atin ng bells. Well, kung halimbawa, mangyayari ito during President Trump's visit sa Nobyembre, di ba? Kung mangyayari ito, napakalaking balita ito. Yes. And malamang syempre mapapag-usapan yun. And baka naman mas lalo pang maging maganda ang relasyon.
program. So, Yes. Na sana relasyon ng Pilipinas ito ni President Trump. And kasi, syempre Lakay, tayo ang ASEAN ngayon, di ba? Oo. And talagang ito naman, nagkakaroon na ng magandang relasyon din dahil nga nagiging lumulubag ang loob ng Pangulo dahil sa mga pagtulong na nakikita nga galing sa US. And syempre, pag dumating pa dito, bilang tayo din ang chairman yan, syempre tayo, i-accommodate natin lahat ng mga dumarating. So, mas magiging smooth sailing sigurado yan. Ano kaya, saan kayo balak ni Pangulong Digong na i-tour? O dahil si President Trump, pagpunta dito sa Pilipinas. At saka, Lakay, no, nakaka-intriga lang, paano sila mag-uusap? Kasi personal na talaga, tapos syempre pareho silang comfortable sa mga sarili nila. And hindi sila yung masyadong postura, yung tipong prim and proper. Hindi ba sabihin okay si Trump? Baka pwede dalhin ni Pangulong Digong sa kanyang paboritong video okay sa Davao, di ba? Yung kanyang ano pa, after dark yata yun na sarado ng lahat ang mga video okay. Pag dumating si Pangulong Digong sa Davao, pinabubuksan yun kahit madaling araw After dark, yata ang para diet, exercise, and the right nutrients, pa ng silimarin. Ang silimarin sa libre. Ang libre marine ay may 250 mg plus 100 mg ng sodium ascorbate para sa proteksyon ng immune system. Liver mo, sagot mo! Made by EC, your trusted life ally. At hindi dapat gamitin po. Ang halagaan nito, dapat life mo, minsan okay lang maging bitter. Tulad ng ampalaya. At sa kaya ito ay may mga sangkap, epimedium extract, ginseng at L-arginine. Robust. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang inyong monthly Meralco Advisory. Balik na po sa normal ang ating overall electricity rates. 9 pesos and 25 centavos per kilowatt hour. Noong Agosto, natapos na ang 3 buwan ng refund na inapprove ng ERC. Sa mga buwan na yon, heto po ang dapat nating binayaran. Pero dahil po sa refund, nagkaroon tayo ng bill reduction, kaya halos 530 pesos ang natipid natin.
Ngayong Setyembre, back to normal na po ang electricity rates. Mas mababa pa nga ito kesa Mayo. Kids, alam nyo, matutulungan nyo sila mami at daddy makatipid sa kuryente. Let's do the paper test. I-test natin kung hindi mahihila ang papel kapag inipit natin ito sa pinto ng ref. Kapag ito'y nahugot, hindi na maayos ang pagsara ng ref. Kaya makadadagdag ito sa konsumo. Palitan ang gasket para mas tipid. Don't forget to unplug! Okay, anak! I-unplug ang mga appliances, lalo na pag-aalis ng bahay. Tipid na, safe pa. Hanggang sa susunod na Meralco Advisory! Balik tayo sa hotspot. Alam mo, Janine, isa sa mga, sabihin natin, encouraging na balita for the week. Ano yun, yung opening o ground breaking ba yun? Yes. Ng Yung MRT, LRT. LRT 1, MRT 7, at saka 3. Magkakaroon sila ng common station. Doon sa, doon sa area ng SM, tsaka Trinoma. Sabi Trinoma. Oo. Aba, mabuti naman. Kasi ang tagal ng, ano yun, ang tagal ng away yan ng mga may-ari ng mga malls, di ba? Yung dapat yung common station ay papaboran yung ganito. Hanggang sa pa, I understand, ng pa-owner yan eh. Kaya lang hindi nangyari. Pero ngayon, pinakang maganda sa lahat, Lakay, eh syempre, comfort yan ng mga mananakay natin. Ngayon, nagkaroon na ng groundbreaking. So, ibig sabihin, tuloy-tuloy na yan. At yan sa mga pangunahing mga build programs ng ating administrasyon. Siyempre, Lakay, napakaganda nitong development na ito, no? Pero alam mo, Lakay, isa lang sa mga magaganda, pinaka-importanting dapat naman talaga, pinakang natututukan at talagang masyado nang pinipuwersang ayusin bawat araw, yung aberya naman, Lakay. Tama ka. Meron nga tayong common station, puro naman aberya yung MRT. Para mo sinasabi, yun muna ayusin nila. Yung MRT, bago yung common station na yan. So, may common station ka ngayon, hindi naman nag-ooperate yung mahahalt din yung operations ng MRT. Paano naman yun? May common station. Ito, di ba? Meron pa yata isang araw na 4 na beses na tumirik. Yes! Meron pang isang beses, Lakay, yung mismong upuan, nasusunog na yung ilalim. So, ikaw, prenteng-prente kang nakaupo dun sa MRT, mamaya masusunog na pala yung Only in the Philippines. Meron pang tumutulo, di ba? Natulong kapag umuulan. Natulo yung bagon. Talaga lang, Lakay, dito sa atin kasi, pag MRT ka, ibig sabihin yan yun yung mga usually, walang kotse. Pero kapag sa ibang bansa, yung mga trains nila, hindi ibig sabihin doon wala kang kotse. Dahil yun yung mas mabilis na paraan para makapunta ka sa destinasyon mo. Meron pang chances, pagkakataon niya, instances na hindi ka pa nakakarating sa pupuntahan mo, nagbubukas ng pintuan, pinabababa ka na. Yes. Automatic nagbubukas yung pintuan. Lakay, sunod-sunod na yan. Bawat balita, hindi mawawala sa sahog. Para siyang sa ginisa, alin man doon, sa bawang sibuyas, kamatis, yan, MRT yan, yung mga trains natin, lalo na yung MRT 3. Yan yung laging nagkakaroon ng glitch. Nalala ko yung sa Amerika. Sa Amerika, nanonood sa atin. So, pagitan po ng ating website, ano? Sa 3 beses na dumaan ako sa kapatid ko sa Pittsburgh, California. Yun 1 hour by BART. BART ang tawag nila ron by train. 1 hour by BART from San Francisco to Pittsburgh, California. Tren. Napaka-systematic. Yung kung ano yung oras na dapat nandun ka sa terminal, halimbawa o kaya station, yun yung oras na dadaan yung tren at parang sumakay ka. Diba? Huwag kang malate dahil nakalampas na pagka-late ka. Mag-atay ka na susunod. Hindi siya parang sebpak. Ang galing. Sana ganoon din ang mangyari dito sa atin. At sana kasama doon sa tuloy-tuloy na binabagit ko sa iyo off the air na subway na pupunta na ng Taguig sa amin na napaka-traffic araw-araw. Yan, naman, Lakay, hindi lang sa Taguig. Talagang lahat dito sa Metro Manila, kailangan mong maghanda ng matinding, maraming pasensya kapag ikaw ay pupunta sa opisina at uuwi. Yes. Kasi minsan, Lakay, yung tinrabaho mo sa isang buong araw, mas madali pa yun kaysa ibiniyahe mo papunta at pabalik. Tama ka. Alam mo, isa sa mga isa sa mga kababayan natin na talaga asa sa administrasyon ito. Yung mga taga Bicol, di ba yung sasabi nilang i-rehabilitate nila yung Bicol Express
Sipin mo, ang Bicol Express. Sarap naman pakinggan, no? Sarap na naman magmula Tutuban hanggang Bicol. Yan ang paborito sa kain ng mga taga-Bicol noong araw. Eh, natigil na. Hanggang Calamba na lang yata yun yung trend. So, yan ang isa sa mga pangunahing proyekto ng gobyerno na kailang gagawin para sa ating mga kababayan dyan sa Bicol. Oh, yung mga kababayan, mga kababayan ni Vice President Leni Robredo. Yan. Matutuwa kayo. Kasi kahit na kuminsan hindi tugma ang ating presidente at vice-presidente, eh hindi binababayaan yung lugar na Bicol. Ay, pero hindi naman din sila masyadong nagbabatikusan na ngayon. I mean, kumbaga, meron man rift, nagkakaroon man ng rift, pero hindi sila nagtitirahan. Kasi pinaayos na siguro dahil bises, sila yung magulang ng bansa eh. At saka hindi ko napakinggan Hindi na natuloy yata eh. Nalala mo minsan nagkatabi si Presidente at si Vice President Lenny. In-invite ni Paolo Duterte si Lenny over. Yes, naaalala ko. Hindi na natuloy yun. Malay mo naman eh. Oo nga. Pero pag natuloy yun, siguro mas maganda siguro ang kanilang mas marami sila mapag-usapan. Sabi ko nga, sila ang pangunahing mga leaders natin sa bansa, dapat magkasundo. Okay? Yelin, paano? Tapos na? Okay. Salamat na muli. At again, miss ka namin, Director Benny Antiporda. Pasyalan mo naman kami dito. At miss ka na mga kaibigan mo dito sa GNN. Masyadong busy si boss. So that pasasalamatan natin, Yelin, ang ating po mga patuloy na mga sumusuporta sa ating programa. PG Flex, wasak na ang bahay mo, buo pa rin ang linoleum mo. At of course, ang Robust, 3 taon na matigas ang suporta sa atin. Ang buhay ay lalaki at titigas. At Meralco, may liwanag ang buhay. Dito na po nagtatapos ang ating programang Hotspot sa gabi ito. At sana po ay muli namin kayo makapiling sa susunod na linggo mula alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Basta't lagi po natin tatandaan, dito sa Hotspot, serbisyo ay wagas. Introducing the new bike M20 with Ultra Space. Hands-free Bluetooth. LED light sets. Multifunctional steering wheel. Electronic power steering. New fashionable compact MPV. Experience the bike M20. I'm Chrissy Dematulak, giving you the latest stories from GNN News and Information Center. Here are the news. Relieved Caloocan police personnel begin with training on Monday with PNP Chief Director General Ronald De La Rosa and NCRPO Regional Director Oscar Albayalde gracing the event.
Rose Ann de la Cruz has the report. 1,024 police personnel have to do it again. Physical trainings, lectures, and values formation. After being relieved from their posts in Caloocan City police stations, the cops begin with their retraining program on Monday morning at Camp Bagong Diwa in Taguig. The cops will undergo a 30-day reformation and reorientation that is in line with the internal cleansing efforts of the National Police. PNP Chief De La Rosa, however, says this is not totally to punish them, but this is a move to make them more godly, humane, and patriotic. PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa believes Caloocan policemen are not misfits and this move is not meant to decrease their morale. Karamihan sa inyo, matitino, nadadamay tayo doon sa gumagawa ng kalukuhan. The PNP Special Action Force will supervise the training for the cops who will initially undergo a week of medical examinations. During the 30-day period, the cops will not be allowed to use cell phones and will not have an access to all forms of entertainment. De La Rosa said that despite the controversies hounding the city police, his trust in them remains. Makita mo talaga kung gaano kalaki ang problema sa Caloocan pagdating sa problem. And yet, you confronted the problem head-on. Kaya humahanga ko sa inyo. Humahanga ko sa inyo. Meron lang iba na sumubra. Sumubra yung ginawa. Kaya dapat parusahan at dapat mananagot sila sa kanilang ginawa. Earlier, the chief of police said he believes not all the cops subject to retraining are bad, but the organization needs to take action to address the problem. Sinasabi ko man, inaamin ko naman, may kaya nga nandito nag-retraining yan dahil mayroon talagang dapat i-correct namin. Hindi kami perfect. Maraming ginagawang kalukuhan. After the 30-day training, De La Rosa said they will decide after where to assign the cops, but the chief said definitely they will not be assigned back to Caloocan. Meantime, the palace welcomed this move, saying this demonstrates the firm commitment of PNP to continuously clean its ranks of misfits and calawags and maintain the integrity of the organization. On Friday, the members of the Regional Public Safety Battalion and other volunteer cops from other police stations replaced the relieved policemen. For GNN, the Global News Network, this is Rose Ann de la Cruz. Meantime, Senator Grace Poe was not pleased with the revelations of witness Tomas Bagcal, who was allegedly robbed by slain Carl Angelo Arnaiz and Reynaldo Culot de Guzman. During a Senate inquiry, Bagcal revealed that when he was about to turn over the suspects to the Caloocan police custody, they did not log in Bagcal's name and other relevant information. Instead, the officers proceeded to killing Arnaiz. Here is the story. It was during the wee hours of August 18 when 54-year-old taxi driver Tomas Bagcal was supposedly robbed by two teenagers Carl Angelo Arnaiz and Reynaldo Culot de Guzman. Bagcal's account during the second Senate inquiry into the spate of killings on the youth started with Arnaiz and de Guzman riding his cab and instructing the driver to take them to 5th Avenue in Caloocan. The witness recalled that all of a sudden, Arnaiz declared a hold-up while pointing a knife at the back of Bagcal's ear. Hindi pa rin niya tinanggal yung kutsilyo sa likod sa ilalim ng tenga ko at medyo inislide ko na para hindi pupasok yung kutsilyo sa tenga ko. At yun, nung makita kong medyo maluwag na yung pagkatutok niya, yung sinalag ko po yung inislide ko na gano'n. Kaya may sugat po yung kamay ko. When the two suspects were contained, Bagcal said he immediately took them to the nearest police station in Caloocan. Upon arriving the police station and revealing to officers that with him are robbers, Bagcal said he was surprised that authorities present did not log in his name and other relevant details when turning over a suspect. Higit sa lahat kasi, hindi nila ako inilagbok. Hindi rin nila tinanong ko anong pangalan ko at anong address ko. At ganun din yung istasyon o korporasyon ng taxi ko. This alarmed Senator Grace Poe, who said every turnover should be accounted for by the police.
Unang-una, nilalag yung mga pumupunta doon para may katibayan na ikaw ay naroon, na hindi ka na lang biglang mawawala o wawalain. Okay. Yan yung pagkukulang na nakita natin, Mr. Chair, na dapat talaga yung mga chief of police, lahat ngayon ay magsumite ng kanilang proseso kung paano pag may mga nahuhuli na ganito. The senator also said, if Arnaiz and de Guzman really did conduct a robbery on Bagcal, it doesn't justify the miners' brutal murders. According to Bagcal and another witness, Joe Daniel, who hid behind an electric post near the area where the shooting happened, Caloocan police officers Juan Jeffrey Perez and Ricky Arquila shot 19-year-old Arnaiz while he was kneeling down and had his hands up. Huminto kami, pero yung pinagbabaril na po yung holdupper at nakaluhod po siya. Arnaiz parents found him in the morgue on August 28, 10 days after he had gone missing, while a body dumped in a creek in Gapan Nueva Ecija. Early September was identified as de Guzman, the last known companion of Arnaiz before he had gone missing. For GNN, the Global News Network, this is Chrissy de Matulak. We are your voice for change. We'll keep on bringing you updates and latest stories. I'm Chrissy de Matulak. Watch for these stories on News Force. Here are today's headlines. President Rodrigo Duterte snubs graft probe and challenges Chief Justice Maria Lourdes Sereno and Ombudsman Conchita Carpio Morales to resign with him. Soldiers hear Mass in Marawi Cathedral. Election period begins. Gun ban enforced. DSWD shows shame list of LGUs with unliquidated funds. Rohingyas in India worried about government plan to deport them. And Miley Cyrus reinvents self again, turns country balladeer. Fair and balanced news, comprehensive reports that take you to the heart of the action. This is News Force. For more details, please call your travel agents or visit China Airlines website at www.china-airlines.com.
This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Welcome to our program. What exactly is happening with the politics that we are being thrown at every day? You've got the Senate infighting, which is very obvious. It's not like America and the rest of the world, or at least with Korea, where the infighting with Trump and everybody else does not continue. So I guess we are at par with what we call confusion, the confusion of politics. The interests of politics, where the real interests play, where you have the oligarchs, you've got the old administration, etc., etc. Then, of course, we've got the different departments of government that are co-equal, that are now on a clash. Is it because this is part of what we call politics, or is this the game? Or is this the game we are fed and we are just being misled or being confused for the singular purpose, really, of singularly confusing us? What exactly is going on? How do we get help? Where do we get help? Who will explain to us the issues that are going on? The newspapers are no real help, and the editorials that come out are definitely biased, either one for the other. What exactly is going on? And should we even try to understand? Or are we supposed to participate or not participate? After all, we are mere citizens in a country where we have a democracy and we have voted specific leaders to what? Lead us, to confuse us? Where are we going? Are we getting richer? Is that what we all want? To get more prosperous? Or are we supposed to become a national divide like every other country in the world? A divide? Does that sound right? Aren't we supposed to be unified to work towards a singular goal? But how can we ever be that when we ourselves don't know who exactly what we are, or we Filipinos? Sino ba talaga ang tunay na Pilipino? Sino ba talaga si Juan de la Cruz? Who are we? Are we corrupt? Are we is it since our childhood? After all, I've proven to you on this show so many times where the academe, no less the academe and even the church, have worked together to confuse the very Filipino that we are today. Are we even salvageable? Should we even think we can? Should we want to? Should we want to be? Well, you see, there's just so much. I can just keep on going and we won't get anywhere. And after all, these talk shows to help you understand the critical issues that are going on. I don't necessarily give answers. It is you who has the answer. Only you will be able to identify those answers after every show. With us, we have Dr. Eric Sampang. He's been here with the show. He's been working for federalism for some time now. He has worked with the Duterte camp during the elections and even after the elections. He still believes, if I'm not mistaken, on being the Duterte direction. Let's talk about the current events that are going on. Hi, Dr. Eric. Maraming salamat narito po kayo. Harry, thank you. It's a privilege to be here again. Oo nga, matagal-tagal na. I guess you've been busy with federalism, spelled with a P. I guess Philippine federalism. Why did you make a pun out of that? The reason is people always ask, is this federalism a copy from, from the United States, from... Oh, ang daming kokopyahan. Ang daming kokopyahan. So, our answer there is, yes, we have read on those models, but what we have
come up with Yes, is something that is unique to our character as a people. No? The government must fit into the requirements of the times. And we feel that we have done enough to make this suit the uniqueness of our Philippine So, people. Philippine federalism. Philippine federalism. When you were here some months back, many months back, you were working very hard on the federalism, and the timetable was actually October 2017. Yes, It is now October 2017. Ano nangyari? About time that we talk about this October. Well, actually, I'm happy to report to our people that we were able to bring the roadmap to the President and the Cabinet on sometime in May. Cabinet meeting. Kompleto na, the study, everything. And the proposal, no? That in October, if we are to postpone the election, that we take advantage of that to present it to the people because... Plebiscite na. Yeah, plebiscite, So, the President was listening. The Cabinet, of course, raised some issues, some concerns, some questions. But we were defended by some people there too, particularly of Agriculture Secretary Piñol. And then a Muslim leader, I think, on the OFW territory. But the one who objected is Dominguez. Why solve the whole thing when we... Baka walang mining kasi sa federalism. Kasi siyang tinira ni what's her name? Si Gina, di ba? Di ba, pinuto nila yung bundok? Parang ganon. So, baka kulang ang mining interest doon. No. But go ahead. Anyway, pun intended. Right. Well done. Yeah. Where did that go now? Well, apparently because of Marawi. Nabigla lahat eh. Nabigla, it was, tag natin doon, a ball coming from nowhere, no? Diba? From the left field, so to speak. So, left field, you mean Liberal Party? No? Okay. Continue. Anyway, so what happened was, parang it took a side, a back seat. So, 4 months na, nabigla tayo. Oh, that's right. And it was serious, more serious than we thought it was. So, the President is, who is on the driving seat, of course, has the directions, so... but we're not giving up on federalism. The President has spoken a lot on this matter, and we've done enough when I was a PMO. But that was his election promise, di ba, federalism? Exactly. Marawi was not even mentioned during the campaign. Anyway, Diretso pa rin, federalism. In my brief stint at DILG, we really studied it very well, and it was my policy then to invite everyone who has something I to say remember about that. You federalism. explained that. Can you explain why brief in DILG, Eric? Am I putting in the spot? That's okay. Well, I have to say out in the open that malalim ang problema sa DILG, Actually, tinanggal na si Sueño eh. And it's a powerful agency. It can do or undo a program. I feel that we were really sidestepped on that. There's politics and interests that play within the particular agency itself. Yes, exactly. Yeah. Kasi siyempre, local government yan. Yes. That's what you call grassroots, holding on to the grassroots. That's right. The President wisely chose the ILG to be the instrument to bring it down to the people. And we did that. The conscientization, the interest, the awareness, and the awareness. That's right. Now it's been continued by some people at the DILG. But I think we despite, one of the problems was we have a budget that we could not touch. Mabigat yun. Our even allowances were coming late. It's unjustifiable. So, you can reach a limit. So I thought that I could do more being outside than being inside. So, anyway. Do you feel that
doing a good job because, one, they're already delayed based on the timetable being October 2017. If I'm not mistaken, by this point, dapat Congress na is already affirming. At this point, they have not even begun to tackle the issue of federalism. Correct me if I'm wrong. On both houses. You're right. Yeah, so parang we're still on ground zero. Yes. Parang ganun, ah. Considering all the studies you've already made. Yeah. Well, PDP, of course, is in the forefront of this federalism. And they said they are already ready to present it to the Congress. Because what differed us, PDILG and PDP then was that we were strong, based from our readings from the bottom, from the ground. The people were more inclined towards a constitutional convention, which the president thought would be very expensive. I remember that. Yeah, but anyway, the parang PDP, CONAS na ngayon. the PDP was strong on CONAS because see, they're the ruling party, so they're very confident in the lower house and in the Senate they could pass it. But essentially, I'd like to touch, Harry, on the essence of federalism. Go on, please. The thing about it is, the attempt is to cut down to size the problems of the country. Like, for example, there's a news about some regions ready to take off with federalism. And they're right on that. Cordillera, perhaps, is just on par with Marawi or with BBL, with Mindanao. They're aching for their own share. Their own share, yeah. And they have the right to do it. You know, if we're... Well, Bicol is another one. That's right. Handang-handa na Bicol, noon pa. Negros is another. Negros. Okay, so ang punto natin dito is the problem of yung peace and order, no? It can be more addressed under federalism, no? Although you let the local governments handle their own problems and give them the autonomy as well as fiscal power. Yes. Kesa coming from Metro Manila or Davao at this point, di ba? But now that I'm outside looking in, the one essential element that might attract the people to take federalism is when we tell them, look, do you want to save money so there'll be more money to go around? The first thing to do is regionalize Congress. Cut it down to pieces, Okay, so... In other words, get rid of the Senate. Wala naman kasi regionalized naman miski pa paano ang Congress, di ba, lower house. Yung Senate talagang walang constituent yan. I mean, ano lang yan, kung sino may pera, pumapasok. That's right. We want Congress, or the Parliament, which we would replace the Congress. A national Congress that perhaps can meet only like in China, only 5 years ever. And let them run their own. Let them run, that's right. And only on special occasions would, they have to be convened, other than those regular. Kasi, we have so many laws. Actually, the problem of our country is implementation of the law. Correct. And my recommendation to the President, actually, the people close to the President is, let's simplify the law. Like, Napoleon's legacy to France was in simplifying their code, Code of Napoleon. So a person who is charged in court knows what is, not that the gobbledygook na mga, alam mo na yun, no? Simplify the law so the people can understand it. You don't even have to turn it into a Filipino. English is English, It's international. But you have to simplify it where, kasi yun ang feedback from the ground. How come we have such a complicated law? Like, for example, issue on jail. There are 4 agencies claiming to have jurisdiction on jails. Magulo, no? Magulo. Meron DOJ, merong provincial, merong etc. DILG. So simplify it. One. And then have more jail, perhaps, So one island can be, 2 islands, Alcatraz-like thing, So anyway,
people are hungry for justice. Are you saying that there is a problem with the ILG in its systems management? Or maybe too many policies that have overcome themselves or overruled each other, so much so that people are confused as to what the law is? Yes, that's right. There is confusion. In your opening statement, you said, you know, the government is supposed to simplify, not complicate the running of government. People must understand what they have, given up their rights to have. No, so simplicity in the law, simplicity in running the law. It's like our taxes. We're being double taxed for everything. That's ang right. gulo, ang daming issue, you know. Yeah, ang dami. Pero we're still a young republic, a young government. Actually, we are not beyond redemption. You know, again, in your opening statement, are we redeemable? We are. Well, we have to be. Yeah. I mean, for the sake of our children. Yeah, that's right, exactly. You know, I think the formula in our studies of federalism actually came down to a point where, you know, what is it really that government supposed to do? You know, what a revelation came? You know, enfranchise them. Create into reality yung middle class. And what's middle class? Yung sinasabi mo, what does a Filipino yeah, but we don't know who we are. Oh, yeah. A national identity, parang kinulang nga eh. It was in this show, the academe, at least on behalf of that guest, who is an expert on ethics and together with the church, they have both failed the country and our people. Yes, exactly. Miserably. Miserably. Parang okay lang ang corruption eh. No, parang gano'n. Well, and it's not important where your money came from. You know, ngayon, parang impressed tayo sa mayaman eh. Mayaman, Lagi masyado na tayo secular actually. This is where the church has failed. We are too secularized where it's no longer, you know, donation seems to justify all the corruption and all that. Charity. Anyway, so we are within reach by God's mercy, you know. We can. Now, there's an issue ng middle class. What is it really to define the middle class? A family that's middle class is someone who can feel yung grasya ng ating progress, no? Kaya maging inclusive. You know, ito, private thoughts to, Henry, no? Na a family should have his own little square to lay down claim. I belong. This is my stake. You know, etc. Property. Property rights. Tapos, you know, they're trying to solve, you know, poverty. Actually, with so many billionaires in the Philippines, and companies really, you know, making a spoil out of, wala na, kinuha na ni Trillanes mga bilyones natin eh. Kaya yung pobre, wala na, hindi natatayo yan, ninakaw na. Ninakaw na ng Senado yan. Ang doon is that a family should have a stake in society and obligate the rich. You know, here is the list of our poverty level, no? And this is where the areas, demographics, you know. Now, you convene all the rich people and say, how much of that you want to take care of? You know, parang gano'n, no? You divide the spoils and include the poor people who are benefiting, you know, from whom you benefit, you know, your... But we've started with Lucio Tan. Now he's offering 4 billion. Give him another 3 days, baka umabot na sa 7 billion. Eric, we're gonna have to take a short break. Okay. Ladies and gentlemen, stay with us. We'll be right back. The all-new Ogawa Master Drive. Satisfaction in every way. Delivering a comprehensive back massage. With master-like precision in every motion. Exclusive 3D knee therapy takes you on an enhanced reflexology journey. Ogawa Master Drive. Reflection of a true master. Introducing the new bike M20 with Ultra Space.
hands-free Bluetooth. LED light sets. Multifunctional steering wheel. Electronic power steering. New fashionable compact MPV. Experience the Bike M20. Hello, my name is Heritam Watko. Welcome to the second half of this program. The title with topic we've put together is Federalism with a PH, but that's basically a pun. With us, we have Dr. Eric Sampang. At this point, we'd like to expand out the conversation towards what we call current events, meaning ongoing activities with the President. And I say that with a smile because I'm not sure if comedy is part of it or it's part of the play. Eric, what's going on with the President? First, let's look at Mr. Trililing, his seeming arch enemy or someone who really agitates the President. Because one, at least, miski papano na put on hold na natin yung drug dealer, yung Senado na drug dealer. And then, of course, the UN, mukhang napapacify na ng UN. And Cayetano seems to be doing a good job presenting the otherwise information, the misinformation that Rappler and ABS or what other news institutions have been putting out because obviously of interest from the Liberal Party. Obviously. Well, that's what it seems to put together. Now, what exactly is going on with the President? Ano tingin mo? I mean, for example, President versus Chief Justice. Good question. Well, but let me first make my observation. No? Oh, personal observations muna because mga points of views mo naman. I think the President is enjoying his job. No? So he's really doing it purposely. Yeah, I think Nangiinis. so. Nangiinis. But then, you know, you can also overdo that. So, ang ano doon is, you know, Trililing really is something. He'll latch on the President. So, when the President goes up, goes down, you know, kasama siya ron, no? Kasama siya doon. Pero, you know, I think... but really, he can't run for a Senate position anymore. No more. I think he's looking at maybe going to Congress and palit sila ni Alejano. Pero where does Alejano go? Oh, that's right. He's got nowhere to go unless he thinks he can be senator material. I don't think his coffers are big enough unless somebody's putting him up. Diba? That's right. But, yan, for example, let's go back. Si Trililing versus the President. Where is that going? Mukhang tapunan sila ng mud, eh, no? Oo. Hindi kailangan patulan niya si ano eh. Hindi dapat. The best remedy for a situation like that is ignore. You know? Let him... like what he did with Dilima. Ignore. Yeah, ignore. Hanggang nakulong. That's right, exactly. So, the President is... so we leave Trillanes on his own to fight now Coco Pimentel and Gordon. And mukhang siguradong talo yan. So, iwanan mo sila para they'll put him away. How about Sereno? I mean, gee, now it's Congress versus Sereno. That is something that I have to be a little cautious, no? Because it's a separate and co-equal body. Co-equal yan. The President. So, I think it will... if at all, she will self-destruct. You know, she will... but... Sinasabi niya ngayon, hindi daw totoo yung mga ginawa niya, yung mga accusations sa kanya. Pero no less, 3 Supreme Court judges ang nagtuturo sa kanya, eh, no? Mga colleagues niya. Eh. That's right. So I think, ano, parang virus yan, eh. Viruses will infect each other. They will infect each other. At saka may period na after that it will die out or something. No? So I'll be cautious about that. I don't think there's an imminent
the Supreme Court Justice or Chief Justice would preside over an impeachment, I think yung impeachment issue is not within sight. You don't think matutuloy yan? No, on the President. On the President. So, leave Congress to quarrel with the judiciary, with the Supreme Court. Iwanan mo sila muna and pick up the pieces. Right, exactly. It said na you don't have to win all the battles, just the final. Okay, how about Carpio Morales, the ombudsman, and the president? Mukhang nagbabanatan sila. In fact, only yesterday, the day before, sa bayan, inahamon niya yung tatlo. Halika, sabay-sabay tayo mag-resign. Si papayag ang taong bayan, magre-resign si Duterte. It's not possible. Ang taas ng ano niya, rating niya. Oo. Magagalit ang taong bayan, hindi pwede. All these things, you just have to take with a grain of salt, no? Yun nga, But how much salt can we take? Imbaga natin, bibigay na di ba? Baka kailangan putulan na yan. I mean, you can't take too much salt. It's not good for you. You'll have a kidney problem. Di ba? Puputok ang kidneys natin. But with Sereno, I think, like a virus also, it has its limited, You mean Carpio Morales? Carpio Morales. Sayang ang isang Carpio, I think has a more legitimate claim. Pero kalaban niya rin yun eh. Kasi one Carpio wants war and wants America to wage war against China using us, di ba? And the other one saying, let's just do business. Just last week, I had Ambassador Joe Romero, and he was saying, history dictates that nothing will happen because after 40 years ago, 50 years ago, China was already asking us on bilateral arrangements. Na iba lang, di ba? But now, it's the other way around. Okay, how about recent Tiveros and now the latest thing that's come out, sila nag-aaway sa Senado. The President watches, he doesn't wanna, I'm sure his hands are in there somewhere, di ba? Pero sila nag-aaway ngayon. Where do you think that's gonna go? Tingin mo sila mag-aaway and then puputok na lang? Will it get to that stage? They're still calling each other Mr. Senator. This morning, gano'n eh. Kausap si Bam, Senator Bam is gonna give, di ba, they're talking about the Kian case again this morning. That's right. Pero sila parang bigayan na naman when, hindi kaya nag-aaway ng mga yan? Siguro privately they do. But with these senators, I think they're better left, If I were to advise the President, just whisper to the press, don't cover them anymore. Or there are more important things to undertake, to cover. So panggulo lang sila. Panggulo lang yan. Si Bautista, Comelec, pwede ba yung panggulo? I mean, did he steal the election? Totoo yan. Mali yun. But it showed the color of Congress. It's that in substance and form. Actually, it's more form than the other way around. So it's the jargon of words that that confuse us. Kaya nga doon sa federalism natin, going back to federalism, regionalize Congress. Regionalize Congress. Meaning, you want 100 congressmen in your small region or you want 50, you decide that. Yun ang essence ng federalism. It should suit what you need and your capability. So, autonomous regions in every region, but not necessarily independent of each other. Independent, but not necessarily as a specific republic each. Hindi. At the tie that binds would be yung national parliament. Yun ang okay. So the regional will take care of their regional issues, mga lower houses, and the parliament, my recommendation, private recommendations, they should not meet every year, because parang they have to create news to when the task of Congress should just be now to revise or... Para sa Amerika, the city council handles orders within themselves. That's right. Hindi nalalayo masyado doon. Yeah, that's part of your presentation on the federal government. But can federalism move forward with all the issues that are now hugging the headlines? Ayan, Carpio Morales,
vis-a-vis the president. Carpio Morales vis-a-vis the Liberal Party against the president. Di ba? Then their tentacles reaching out to the senators, the 7 senators who are biased, together with a biased Supreme Court Chief Justice, no less. Ang tawag niyan, selective justice, di ba? Wherever this is all going. Now, all of this, is this purposely orchestrated to confuse us Filipinos? Partly. Ito ba nangyayari? Partly, but you know, to derail federalism? It could be partly true. But sometimes manipulation ang news to eh. You know, yung, here is the hot Di, isara na natin yung news agencies dapat. Mas madali isara yan. Kasi, yan, pwedeng ipitin lang yan eh. But Congress has that power. Diba? Because they're the ones who provide the franchise. Kung obviously nanggugulo lang, di, isaral muna natin. Tsaka, usapan lang yan. You know, I saw that in the ILG. You know, itong confrontation between the secretary and the 3 undersecretaries. This could have been handled... Pumutok, ano? Oo, pumutok agad na... Nag-risk na pa alis si Sueño. Exactly. Actually, namura pa, nasigawan ng Presidente sa galit. They're supposed to be in the same party, you know, same league, di ba? So, discussion is very important. Consensus. This is what the Japanese are outstanding, you know? You don't make noise, you know, that reminds me, I think it's today that no less Premier Abe has called on the parliament, his dissolved parliament, to put himself up again to find out. Ano, gusto niyo pa rin ako, hindi na. Di ba? Timing yun, maganda yung timing niya. That should be the case. A leader should be like Quezon. Quezon is outstanding in this regard. You know, when the progressives, the Reds, you know, in his time, Central Luzon was brewing with anger. He went there. Talked to the brother of Jose Abad Santos, who was the leader of the Reds. Pero ganun din naman si Duterte, bumababa sa kalye, hindi niya hindi takot yan eh. It should be the case. Ano ba problema natin dito? Hindi niya, well, he has visited 5 times Marawi, so he's not really afraid. But many of the problems sometimes can be, you know, less confrontational, more consensus building. This I think, is closer to our nature than the American style of, you know, confrontation and so the president. But how can we do that when the law is selective? Di ba? The Chief Justice is obviously selective. Ngayon, ang ganda ng ginawa ni Congressman Barbers, asking for the inventory of cases pending in the Ombudsman to find out ilan talaga inuupuan nito na ayaw niya paangatin. No less the Supreme Court the same way. I think that's a good move. That's a good move. Inventory. Like, I may repeat myself, you know, the problem with our laws is that they are not implemented. We have a stock, parang padami ng padami, no? May inventory tayo ng laws that we cannot implement. And sometimes contradictory, you know? So, you mean the law to not smoke? What about my human rights? Di ba? I want to smoke and kill myself. That's my right. But no, I'm not allowed to anymore. Yeah, that's right. Anyway, it's you know, we just have to laugh off our problems, because other countries are suffering more than us. You know, take the case of Syria. Now wala failed state na yan eh. Yeah. Tapos the Kurds versus wanting to leave Iraq. That's right. Hindi pinapayagan. Catalan versus Spain, di ba? Ganun nangyayari. That's right. So, these are things that we can appreciate, being Filipinos. May problema tayo, but a problem that we can solve ourselves. Except EDSA. We can never solve EDSA. That's right. That will forever be like that, thanks to the DOTR chief. That will never, ever be solved. 10 years from now, ganun pa rin yan. But what will happen is soon, standstill na. EDSA will become a parking lot and there will be no fees. So dadating sa EDSA, parada mo na kotse mo, iwan mo na yung buong araw. Kasi gagalaw yan paggabi, dahan-dahan. Parang ganun. Well, it's still a beautiful country, Harry, isn't it? But with our problems, I hope in our lifetime we can see the dawning of a new future for our children. You know? Well, my point of view would be very.
I believe in the president because we've got one person who actually is confronting the issues. Yes. Who is not scared to confront his nemesis or those who don't agree with him. But I don't believe in the system that we have now, the judiciary on its own, issuing TROs to stop progress. I mean, not for anything, but the PPPs of President Aquino, nothing moved because of the TROs. Sila rin the very people who call themselves Filipinos are the ones who halted progress for 6 years. And now we're going, it might happen again in this government. With all this build, all you need to do is the courts to stop it again. But then you've got the congressmen who are infighting with each other. A good point would be like Floyrendo versus Alvarez, di ba? Yan. Magandang example yung dalawa na yan. Parang Peyton Place, ha? Di ba? But malala, di ba? Malala. Kasi dalawang mayaman na sila ngayon, dalawang powerful. Then you've got, of course, you've got the Senate infighting among themselves. And then now, even in the office of the Ombudsman, nagpipinpointan na sila lahat. Parang BOC, di ba? The Bureau of Customs is pinpointing each other. Ganon din nangyayari ngayon sa Ombudsman. But with all this that's going on, can we just call it politics, or is it purposely done to confuse the Filipino? I mean, and derail the other objectives of which we should be prioritizing. Again, federalism, which you guys studied, and which was supposed to be the battle cry of the president during the election. In fact, other than the drugs, it's that. But parang na-sideline Parang gano'n ang basa ko sa federalismo Wala na parang hindi, ang dami na ngayon nagsasalita, hindi tama. Parang gano'n. You know, kailangan we have to move fast on this because beyond 2019, they will be talking about election 2022. So, you know, we'll be preoccupied. Midterm elections na. Midterm election. Pabuti rin niya, mawawala na si Trillanes, mawawala na si Drilon, di ba? Sino pa marami na mawawala dyan, matatanggal. Si Coco. Out na rin si Coco, ano? Kasi he took half term of Zubiri. Yeah, of Zubiri. So out na rin siya. But PDP laban, well, yeah. But ako, I don't understand the position of the Senate when to begin with, they have no real constituency. Exactly. They have no one to answer to. Di ba sila lang? I mean, the whole, parang gastos lang ang Senado, no? Exactly. Malaki pang gastos na yan, no? Mawawala pang content ang mga big radio stations, TV stations, kasi wala nang hearing, you know, that they will have to cover. Wala nang teleserye, ha? Teleserye. Mukhang ganun, they've taken over, di ba? Where is the president going? Do you believe he still has the stamina to want to go forward? I think so. And my observation is, the president is enjoying his time in Malacanang, you know. Baliktad, but he's saying, ayaw niya na, galit na siya. Pero I think deep inside, you know, he has the satisfaction of yung high, yung kanyang... highest rating. Hanggang ngayon, hindi matapol-tapol, Trillanes calls it a cult. Nevertheless, he's still more popular than you and everybody else you point to, di ba? Right. If I may mention, you know, yung sana yung case namin against Trillanes sa Ombudsman should have been honored. Yung, you know, this back-channeling. The back-channeling in China. Oh, that's a legitimate issue against him. Inupuan ni Carpio Morales. And then turn it down. Like, anyway. It was no less Enrile who told him that he was a traitor. Exactly. And diba? We substantiated that by, you know, yung filing a case of treason and espionage against Trillanes. Pero wala nangyari. Wala nangyari because of Ombudsman, the Office of the Ombudsman. Ngayon, VACC is contemplating on doing it, but regardless, she only has 9 more months left. Yes. 8 to 9 months to be exact, and she's no more. And maybe that's even better, just to keep quiet and let her go, let her retire. Quietly go. Well, she's not being quiet, but, you know, but at the rate it's going, will all this confusion mislead the president? Is it all a conspiracy to mislead? Is it all a conspiracy against federalism? It's a confluence of events, you know, one here, you know, and everywhere. But before the break, we were talking about tasking the rich families, the Taipans and all that. But, you know, between you and I, pag may na-confront ka na, kanyari si Lucio Tan,
o mga Sobel, o Gokongwei, mga mayayaman. Nakaharap, alam mo, you know what you do? Ako, what I do, you pull out your wallet, pull out 20 pesos, give it to them. Mas kailangan nila eh. The greed, di ba? The greed, insatiable. Insatiable. Kaya pag nakita mo mayaman, labas mo na 20 pesos, bigay mo sa kanya kasi mas kailangan niya yun kaysa sa iyo. Di ba? Even politicians. Pull out your money, bigyan mo na ng 20 pesos kagad kasi baka mamaya magalit pa sa'yo. Powerful mga yan eh, di ba? Oh, that's right. You know, it's this federalism movement is actually to put sobriety, sanity into our system, which has been a bane of criticism. You know, talagang ang hirap. Ano ba ito? Are they solving a problem or you know, are they creating the problem? Yun ang issue, di ba? So hopefully if we do it right, federalism would defang, you know, yung mga itong mga greed, those who preyed upon the people, no? So there has to be some change. Otherwise, the people will rise up in arms in no time, no? Now, you didn't raise this, but I will raise it. The issue of the negotiation with the Reds. You know, sabi ni Presidente, useless daw. Oh, useless. I agree with him, no? You agree with that? I agree with him. But mga traidor din eh. Oh, well, anyway, talaga ito langis at tubig na would not mix. I don't know how, you know, we could ever pacify them without them wanting to have everything. Everything. Talagang mahirap, you know? But still. So imarawi na lang natin yung mga komunista, NPA, imarawi na lang. Imarawi na. Hawiin na lang. Anyway, no, I'm not saying that in levity. I'm saying that there are better solutions than negotiating. Let that generation of Jomasiso pass. You know. But I think it's already become irrelevant. Irrelevant, yeah. It showed the weakness. You know, they're a dinosaur. The head message. They're not connected anymore. Exactly. So there must be a better solution than just going through the motion of tama si Presidente, masyado expensive. We foot the bill on those sa Netherlands, yung mga malaking gastos nga yan para kay though I'm in sympathy with some of those people who, you know, talagang idealism, you know, that brought them to, you know, and it misguided by some of these prophets of doom. You know, ganun. Eric, we've reached the end of the hour. What would be your message, a concise message to the President? Mr. President, you're doing a good job, but we can do it better by perhaps looking into the people who have campaigned for you, but you know, have been paid already, and so it's now working the serious business of governance. Whatever your program is, push through with it. Not necessarily with the same people that brought you in power. Be circumspect with the advices of these people who nagpapakita ng sipag at tiyaga and all that sort of things, but with a hidden agenda. It's been said that the people that the child or children of the revolution are eaten by the revolution. And so, as a consequence, you know, the people now with ideas to govern and bring change, welcome them in. Have a new set of team to help you win in the final leg of the administration. You have done well. We are praying for you because, you know, it takes more than your effort, your own initiative and your brilliance. You need the divine guidance and protection of the Lord. And so we are praying for you because you need it. We need it. Thank you very much, Dr. Sampang. Well, we have to end the show, and my only comment is, yes, we, the media, are out to confuse you. That is the message. So get more confused. With a big question mark, walk around the city trying to find out what is real and what is not. After all, this is all showbiz, diba? So showbiz, it's all fake. So we are out to confuse you.
So, what can I say? Good luck, as Aquino said. Bahala ka sa buhay. Oh wait, that's Rojas. Bahala ka sa buhay mo. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you very much. Thank you. It's your spine talking. You're overworking us. We're exhausted. No worries. Ogawa! Ogawa Master Drive uses 4D thermal rollers. The extended L-track takes care of your spine. Thank you. Ogawa Master Drive. Ogawa. No signal? Check the power and connection between the IRD and the TV set. For G Pinoy, make sure to set your TV setting in AV mode, then connect RCA wire and other connections properly. For HD, if your TV setting is in HDMI mode, use and connect HDMI wire instead of RCA, then followed by other connections. But if it is set to AV mode, use RCA wire. Then press Menu, Information, Channel Information. Check the display of the signal strength and quality. If no signal quality and strength display in the manual mode, refocus the satellite. Before doing the refocusing of the satellite, check the weather condition. Heavy rains and heavy clouds can also interrupt satellite signal transmission. If weather is good, you can start the signal fine-tuning. Fine-tune the signal by monitoring the signal strength and quality on your TV. Once achieved, the best signal level scans all channels. Now, you can start viewing GSAT's quality program wherever you are. For other inquiries, please contact your local dealer or call GSAT hotline number 882-9999 or use our mobile phone numbers 0998-593-5986, 0998-996-4728, 0999-990-4728, 0925-800-3429, 0922-831-4728, 0917-835-8002, 0917-810-4728. I'm Chrissy De Matulak, giving you the latest stories from GNN News and Information Center. Here are the news. Attorney Larry Gadon urged Chief Justice Sereno to sign bank secrecy waivers to prove her SALN declarations. This is in connection with Sereno's replies on his complaints that Gadon deemed were all lies. JC Cosico has the details. Lawyer Larry Gadon, complainant in the impeachment case against Chief Justice Maria Lourdes Sereno, urged the latter to sign bank secrecy waivers. According to Gadon, this is to prove Sereno's declarations over statements of assets, liabilities, and net worth or SALN. Yung sinasabi nila na dineclare daw lahat yung kinita doon sa SALN, total uso naman ngayon ang hamunan ng waiver. Hinahamon ko si Chief Justice Lourdes Sereno na mag-issue ng waiver upang tingnan at repasuhin ang kanyang mga bank records, no? Sapagkat ang kanyang deposit sa bangko ay napakaliit lamang. Ito ay isang paghahamon ko kay Chief Sereno na mag-issue siya ng waiver, no? Kung talagang wala siyang tinatago, no? On September 28,
Gadon filed a 29-page reply to Sereno's answers to his complaint against her. The lawyer insisted that Sereno's answers were all lies. Gadon, in line with this, wants Sereno to be impeached for alleged corruption, betrayal of public trust, high crime, and culpable violation of the Constitution. Earlier on Thursday, the camp of Sereno filed a letter asking to be allowed to confront and cross-examine the resource persons against the chief magistrate. This move was welcomed by Gadon, saying he has no problem if the House would approve such. Sa akin, okay lang yun kung papayagan ng House. No? Wala naman akong problema dyan because I'm a lawyer. Sanay ako sa pag-conduct ng direct and cross-examination. Dahil dyan ako nabuhay. Should he be given the chance to conduct the cross-examination to Sereno, Gadon says such will be a good opportunity to discover the truth. Meanwhile, the lawmaker said he is confident that the House will find probable cause on his complaint. For GNN, the Global News Network, this is JC Cosico. Meantime, dozens were killed and hundreds were injured after a man opened fire at a music festival in Las Vegas. The gunman was identified as 64-year-old Stephen Paddock, a local resident, and was shot and killed by police officers. Two off-duty policemen, in line with this, who also attended the concert, were also reported to be dead. Meantime, Las Vegas police officers are also looking for a companion traveling with a suspect as a person of interest. We are your voice for change. We'll keep on bringing you updates and latest stories. I'm Chrissy Di Matula. Watch for these stories on News Sports. Here are today's headlines. President Rodrigo Duterte snubs graft probe and challenges Chief Justice Maria Lourdes Sereno and Ombudsman Conchita Carpio Morales to resign with him. Soldiers hear mass in Marawi Cathedral. Election period begins. Gun ban enforced. DSWD shows shame list of LGUs with unliquidated funds. Rohingyas in India worried about government plan to deport them. And Miley Cyrus reinvents self again, turns country balladeer. Fair and balanced news, comprehensive reports that take you to the heart of the action. This is News Force. Hey girl, that dress is nice. Where did you get that? You like it? I bought it online. Wow, where? It's really easy, simple, and fast. Just log on to www.easymall.asia and choose the style you want, view the details, order, and that's it. Easymall.asia? Introducing easymall.asia, the newest online shopping portal where you can buy a wide array of items from fabulous dresses, trendy accessories, yummy food treats, and a whole lot more. Easymall.asia features products you won't find anywhere. Big discount on exclusive items, promos, and offers every day. So be sure to always check us out. Revolutionize the way you shop. Visit www.easymall.asia. Happy shopping!
details, please call your travel agents or visit China Airlines website at www.china-airlines.com. The all-new Ogawa Master Drive. Satisfaction in every way. Delivering a comprehensive back massage. With master-like precision in every motion. Exclusive 3D knee therapy takes you on an enhanced reflexology journey. Ogawa Master Drive. Reflection of a true master. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Good evening. Welcome to our show, Nonsense Makes Sense. I'm Sister Mary Jan Mananzan, your host. Siguro po nakita nyo na sa mga nakaraang araw, marami tayong makikitang mga lumads, mga katutubo at saka mga minority na nandyan sila sa UP at dumaan din naman dito sila sa May Taft Avenue na nagkaroon pa nga tayo ng salubungan. Tatanungin natin siguro sa kanila, sa ating mga guests, ano kaya yung pakay nitong tinatawag nilang Lakbayan 2017. At ang dalawa po nating guests, besides si Sister Luz, ay tiga Marawi. I'm sure kayo po ay interesado kung anong gusto nyong malaman tungkol sa Marawi. Yung umpisa ng gera, anong kanilang karanasan sa gera, anong karanasan nila sa pag-evacuate, mga ganong klase, no? Ano po? So, ngayon, si Sister, si Sister Maria Luz. Sister Maria Luz, anong order ka? Ako po ay Missionaries of the Assumption, Sister, from Davao City. Ikaw ba tiga Davao ka talaga, Sister? Doon ka pinanganak? Hindi naman. Nag-migrate lang kami. I came from Manila. Really? Opo. Oo. Tapos, doon ka kasi nga my father was transferred to Davao, and then later, we decided to stay in Davao. Teka, yung Sisters of the Assumption din ang pangalan sa inyo, di ba? Missionaries of the Assumption. Missionaries of the Assumption. Lagi kayo napapagkamalan doon sa mga Assumption Sisters dito, pero iba naman yata kayo, Sister? Iba po, local congregation. Local congregation. Ano sinong founder ninyo, Sister? Kasi nga yung nag-separate kami from our mother congregation, yung French-Canadian na Daughters of Mary of the Assumption, or FMA noon. FMA. Opo. Meron pa sila ngayon, ano? Nandun pa rin po. Oo, nandun pa rin sila sa Davao. Nasa Davao din po. Okay. Pero all Filipino sisters. Kayo yung nagpapalakad nung Assumption College. Opo, may school din kayo kami. Assumption College of Davao. Ngayon, Sister, alam ko na isa ka doon sa mga parang sumabay or nag-accompany sa ating mga katutubo at mga pambansang minorya. Bago natin pag-usapan yung bakit sila nandito, can you tell us a little bit about Samin, where you are a member, at saka yung Sandugo, para meron tayong konteksto ni Sister. Ano yung Samin? Samin is Sisters Association in Mindanao, which was established during the martial law time in 83. So, mga 34 years old na po siya ngayon. And it is composed of individual sisters. Individual, hindi congregation yan, Sister? Hindi po congregation. Individual, So, different congregation. So, as of now, mga 30 plus congregations ang kasali mga dyan. sisters. But how many mga individual members? So far,
mga 300 plus sisters. Of course, the sisters come and go. So, kasi natatransfer sila. Natatransfer po, opo. Ganun But po. you are known for your, yung social orientation ninyo. Talagang matatag kayo kahit nakailan pa man, di ba? Lagi kayong naninindigan sa mga karapatan ng mga tao, di ba, sister? Opo, totoo po yan. Oo. So, itong sa amin ngayon ay parang nakikisali kayo doon or parang ginagabay niyo yung sandugo. Ano po naman yung sandugo? Ang Sisters Association in Mindanao, sa kanyang kasaysayan, yung simula nung tawag natin noon, yung unang Manila Lakbayan pa yung tawag noon. Kailan nga nag-umpisa, sister? 2012. Okay, wow. 5 years na. Yes po. So, isa siya sa convener nung dito, lakbay dito sa Manila. Nung 2015 baka mo nag-umpisa? 12. Ano yung noon? Ano yung pakay nila? Bakit sila biglang nag-umpisa na magkaroon ng lakbayan? Yun nga po, kasi anong issue noon? Yun na purely mga Mindanao lumad yun. Lumad pa lang ilan lang yun sila, mga 70. Ano lang ang count nila noon, no? Yung first Manila Lakbayan pa yung tawag ng mga lumad coming from Mindanao. And yung pakay nila nga, kasi marami ng pinapatay ng mga lumad sa yung issue sa logging and especially mining. Yun, dun banda yung year na yun talagang grabe ang pagpasok ng mga multinational mining corporations na yun nga, na gawang na dislocate ang ating mga kapatid na katutubo o mga lumad sa kanilang area. So kaya nga po, idinala na nga yung kanilang mga issues pero wala pa ring mga sagot. So mas mabuti kaya nandito po sa lungsod ng Maynila yung our national government. Kaya yun nga ang daladalang mga issues. You mean every year yun mayroong lakbayan, sister? So 2012, 13, 14, 15? 13 lang yata yung 13 or 14 yata yung walang Manila Lakbayan. So 12, 13, then 15, 16 and this year. And laging pareho pa rin ang kanilang ang kanilang panawagan. Ganun ba, sister? Yung dumadami. Tapos yung last year may mga kapatid na tayong Moro. At lalo na ngayon, umigting dahil nga yung sa nangyari sa Marawi. Okay. So itong Lakbayan 2017, no? Sino ang nagko-compose ngayon nito? Kasi parang iba na sa former years, ano? Opo, na ano na nga siya. Dumadami na rin ang yung sumama like this time, mga 3,000 na kasi. At yung nga, inalagay natin sa isang coalition which we call Sandugo. Kaya itong pangalan Sandugo. Yes, Akala ko Sandugo, hindi ito about blood, about isang one blood, parang gano'n. So it's composed of katutubo na galing dito sa Luzon at mga lumad. Yes, sister, from north sa Cagayan Valley, meron na tayong, nandun sila, at the different provinces in Luzon, Northern and Central Luzon and Southern Tagalog. Kailan nga kayo pumasok? I remember kasi minute namin kayo dyan sa TAF. Oo nga po, salamat po. Ano nga yung day na yon? August 31. August 31 po, sister. August 21. 31. So, 31. Aba, ilang linggo na. 2 linggo na kayo doon. More than 2 weeks na kayo dito, no? Saan po kayo nakatira? Saan po sila nakatira? Sa Nandun UP? sila ngayon sa kampuhan ng UP, sa stud farm ng University of the Philippines na talagang inilaan para yung the whole area is really was given to itong mga kapatid nating. Parang meron din sa UST, ang dinig ko, meron din sa UST. Ayun nga yung tinatawag natin satellite, parang community. Yung sa UST, Save Our Schools na yun, mga bata kasi nga it's a school, university, kaya sila yung nag-house doon sa campus ng So hanggang kailan ang nakikita nyo na pag-stay dito nila? Hanggang sa 21 po, sister. Pero sako pa yung 21 kasi dapat sama-sama tayo sa 21. Isa yun, diba? Big natin. Okay. Salamat, sister. Ngayon, kakausapin ko na itong ating dalawang guest. Umpisahan natin kay Kamarudin Kumayog. Tama po ba yung aking pagpupronounce? Okay. Ano po yung inyong katungkulan doon sa inyong organisasyon?
Nakalagay swara Bangsamoro. Ano ibig sabihin ng swara? Meaning yung swara, kumbaga sa ano pa yan, boses. Boses, oo. Swara Bangsamoro. Meaning, yan yung boses ng mga muro. Bago tayo pumunta dyan po, pwede bang ipakilala yung sarili? Saan po kayo pinanganak? Ano yung pamilya ninyo? Yung ganon. Unang-una, ako po ay kasalukuyan nakatira sa Midsayap, North Cotabato po yan. Okay, Midsayap. Opo. Midsayap. Natibo po ako ng Midsayap. Opo. So, yun, the whole family namin andun talaga. Doon kayo doon pinanganak. Ngayon, ilan po kayo, meron na po ba kayong pamilya ng sarili nyo? Yes po. Actually ngayon, single father po ako. Talaga? Ilan po anak nyo? Tatlo po. Namatay po ang asawa ninyo? Hindi po, parang nagkahiwalay lang kami. Nagkahiwalay kayo. So, pero kayo po ang nag-aalaga ng tatlong anak ninyo? Pinapag-aral ko po yung tatlong anak ko. Ano po, mga babae o lalaki? Dalawang babae at saka isang lalaki. Mga ilan po mga taon nitong mga ito? Actually, yung panganay, mag-18 years old na siya. Oo. Yung pangalawa, running 16 pa lang. Yung isa? Yung last? Yung pinakalas, grade 6 po siya ngayon. 11 years old. Ano po yung yung trabaho ninyo? Actually, nung naging barangay kapitan yung uncle ko, yung doon sa aming barangay, binigyan ako ng trabaho ng na-attach po ako sa DENR, na ako ang naging doon, PO. Kayo po yung parang nag-land reform? Ganon? Tapos, yun, naging trabaho ko doon. May maintenance po ko doon. Ang ibig nyo sabihin talagang may land reform na nangyayari doon sa inyo? Opo. Paano po yun? Sino po ang nila-land reform doon? Yung mga karamihan din, kadalasan, mga marami doon na nila-land reform. Yung mga ilang hektarya yung kailangang i-land reform? Medyo marami-rami din po. Mga what? How many hectares? Palagay ko mga 90 or 80. Ganun kalalaki ang kanilang lupa? Pero talagang may nangyayari na land reform? Meron. You mean you really divide it among the farmers na nakatira doon? Yes po. Ilan pong hektarya pa bawat isang farmer? Bawat isang farmer doon, ako nang sasabihin ko, 3 hectares yung akin talaga na you mean pati kayo na ano rin? So, sino pong may-ari nitong mga land na ito? Itong land na ito, yung iba doon, pinagmamayari ng yung mga may kaya na ngayon. Yung sa Midsaya po ito? Opo. Okay. So may mga mayayaman doong mga pamilya? Opo. Na meron silang mga 90 hectares. Yung mga ganong kalalaki, talagang inaasikaso ng local government ninyo na ipairal yung land reform program. Wow, isa kayo sa gumagawa nun kasi sa buong bansa wala pa akong nalalaman na talagang successful yung land reform nila. Ngayon po, binibigyan nyo ba sila ng technical know-how? Kasi ang alam ko, alam ko po akong mga magsasaka na binigyan ng lupa, pero 2 hectares lang, hindi daw sila makapagtanim ng rice. So, ang ginawa nila, pinagbili rin naman nila at ginawang housing project. Or kung ano. Kayo ba, meron kayong pagtutulong doon sa mga binigyan nyo ng lupa? Yun lang po naging pagtutulong ko doon mula nung makaupo ng barangay kapitan yung uncle ko. For example, pag yung mga magsasaka doon, kung may kinakailangan sila na mahingi sa mga mga government. So yun, sasamahan ko sila para makaprovide tulad ng mga seeds, para sa mga palay, kung anong gusto nila na dapat itanim doon, tutugma doon sa... So mabuti yun, so ibig nyo sabihin, wala pang mga magsasaka na binigyan nyo ng lupa na pinagbili uli nila yung lupa? Wala pa po. Wala. Yan ang magandang land reform, Kasi that means to say, napapairal nila yung anong gano'n. Lahat po kayo doon Muslim? Muslim po. Is it a Muslim province, ang Midsayap? Ang Midsayap po is, municipal yan. Ang Midsayap, 57 barangays. Ang sa 57 barangays, 37 barangays ang Moro area.
37, ibig sabihin 100% yun na Muslim. Paano po kayo nasangkot sa Marawi? Mahirap din kasi itong sa Marawi, kung pag-usapan natin yung pagkasangkot dyan, siyempre, andi dyan yung tawag pagbangsamoro ng pag-usapan dyan. Siyempre, yung Marawi, bangsamoro. Pangalawa, yung pag-declare ni Duterte ng Marcelo. Naapektuhan kayo doon kasi buong Mindanao yun, ano? Bago siguro tayo pumunta doon, punta muna tayo sa Marawi para makita natin yung parang yung ugat nito, yung ano. Iha, ang pangalan mo ay Hafsa Salahuddin. Tama ba yung pronunciation, Iha? Opo. Oo. Ikaw, Iha, ilang taong ka na? 18 po. 18 ka pa lang. Ngayon, ikaw talaga napanganak ka sa Marawi? Opo. Saan ka doon? Sa Matampay po. Matampay. So, yung buong pamilya mo, doon na talaga kayo, magmula pa nung umpisa, mga lolo mo, mga tatay mo, mga nanay mo, doon talaga kayo, sila pinanganak lahat. Ilang kayo sa inyong pamilya, Iha? Kami po lahat, pamilya na more than 10 po. So, ilan ang mga kapatid mo? 8 po kami lahat. Wow, dami nyo, no? Ikaw bang eldest? Hindi. Hindi po. So, ilang taon ang eldest nyo? 23 po. Ano ang kanyang, nagtatrabaho na ba siya? Hindi po, nag-aaral pa. Ano pinag-aaralan niya? College. Ano nga? Teacher po. Parang BSc, yung ganon. Education. Opo. Ngayon, yung ikalawa? Nakatapos na po, kumsay. Mas natapos siya sa nauna, no? Ang kinuha niya, Kumsay, computer science. Computer science. May trabaho na sana siya noon. Hindi po siya pinapasok sa iligan. Nagtatrabaho po siya, pero mag-a-abroad na lang po. Meron na kumuha sa kanya. Opo. Ngayon, yung ikatlo? Nag-aaral po. Ikaw ba ikailan? Ika-4 po. Ika-4 ka. Ikaw din nag-aaral ka noon? Opo. Oo. Anong pinag-aaralan mo, Iha? Senior high po. Senior high ka pa lang. So, may mga ibang kapatid mo, maliliit pa lang? Opo. Ilang taon yung youngest nyo? 11 po. 11. Okay. So, doon na kayo nakatira. Pwede mo bang ikwento sa amin ano yung experience mo kung paano nag-umpisa yung kaguluhan sa inyo? Nag-umpisa po noon, May 23. Oo. Doon sa Barangay Basak Malatlat. Anong nangyari? Nagputukan po doon. Kasi, di ba sinasabi nila, doon daw sa Barangay Basak Malatlat, yung masjid doon na malaki, nandun daw si Hispilon Hapilon. Kaya pumasok yung mga army para huliin si Hispilon Hapilon. Kasi si Hispilon Hapilon, siya po yung leader ng Abu Sayyaf. Kaya gusto nilang huliin kasi terorista. Ngayon, anong nangyari? Nakuhuli ba nila? Hindi po. Ngayon, paano pumasok ang maute? Hindi namin po alam eh. Kasi ang ibig sabihin sa inyong eksperyensya, ang purpose noon na talaga yung nagkaroon ng putukan ay dahil si Hapilon ang hinahanap. Opo, pero hindi namin alam paano nakapasok yung mga mote. Kasi kami pa yung binibintangan nila eh. So, ang ibig mo sabihin, ikaw ba nakamit ka na ng isang maute? Nakakita ka na ba ng isang maute? Hindi po. So, paano yun? Ano ba yung tinatawag nilang maute? Mote group po yan. Hindi ba yung maute, hindi ba isang pamilya yan? Opo, sa butig po. Kasi pinakita sa amin yan, halimbawa ito yung lake. Tapos dito yung kanilang bayan, no, yung mga maute na clan, di ba? Oo. So actually yung maute is clan lang naman dapat yun. So paano nangyari na ngayon ang ibig sabihin ng maute ay terrorist? Paano nangyari yun? Kasi nakipag sa ISIS at sa Abu Sayyaf, magkaisa sila. Teka, yung maute ba ang leader na parang maute brothers? Yung gano'n? Opo. Isang pamilya po yan eh. Galing po sa Butig Lanao del Sur. So ngayon, nung nagputukan na, kayo, anong ginawa nyo? Malapit lang ba sa inyo yung putukan na yon? Hindi po, masyado malayo po. Pero nung nagputukan po, hindi po kami umalis. Hindi pa muna kayo umalis? 5 days pa po kami doon. Hanggang ngayon, bakit kayo umalis? Kasi nagbomba na sila, siyempre. Noong nagbomba na bago kayo umalis. Pero nung primero pa lang, ayaw nyo sanang umalis. Opo, kaya gusto po namin, doon kami po mag-Ramadan. Kasi di ba beginning of Ramadan yun, di ba? Hindi pa yata nag-umpisa, no?
Nakapag-Ramadan po kami doon na 1 day lang. 1 day lang? Opo. Ngayon, binomba na kayo. Yung binomba mo ba malapit sa inyo? Sa inyong place? Hindi po, pero rinig namin po yung mga bomba at yung Naririnig mga putok. nyo lahat? Oo. So, parang nag-decide na ang parents mo na dapat alisin na kayo doon? Opo, umalis po kami, pero yung mga pamilya ko, yung tatay ko at mga kapatid kong mga lalaki, bumabalik pa rin. Para sino lang umalis? Yung mga babae sa inyong pamilya? Saan kayo nagpunta? Sa sa Sagiran po, school po yung pinuntahan namin. Pero saan yung parte? Sa Pindulunan. Hindi na yun sa Marawi, hindi na yun Marawi. Opo, malapit lang po sa Marawi. Pero hindi, pero sabi mo nasa Iligan ka ngayon, di ba? Doon po kami una nag-evacuate. Saan? Sa Pindulunan, sa Queranlan. Tapos, bakit kayo umalis uli doon? Doon po kami nag-Ramadan kasi mas malapit pa papunta sa Marawi para if in case na makapunta rin kami ng Marawi. Para makauwi na kayo, Opo, gano'n. pero hindi po natapos yung gera. Nag-extend sila. Yun, lumikas na po. Pumunta po namin ng Iligan. So parang, natapos niyo yung Ramadan doon sa first evacuation center nyo. Ngayon, noong hindi pa natatapos yung gera, nag-decide na kayo na pumunta na kayo sa Iligan. Ganun ba yon? Opo. Oo. So doon ba nakakapag-umpisa kang pag-aaral? Sa Iligan? Oo. Nakaka-continue ka ba? Nakapag-aral po ako doon, pero nakatigil po. Oo. How about yung mga kapatid mo na sumama sa inyo? Nakakapag-aral ba sila? Opo, nag-aaral po sila sa Iligan. Oo. Itong lahat ng mga kapatid mo, no? Opo. Okay. Tapos na kasi yung yung first natin, no? So, babalik tayo uli. Ngayon siguro, pag balik natin, siguro pwedeng tanungin ko kayo, no? Ito nga yung, ano nga ba yung nakikita nyong kalagayan ngayon sa Marawi at ano kaya ang parang, ano ba yung nakikita nyong senaryo susunod? Huwag kayong pong aalis kasi pag-uusapan pa natin talaga yung mga possible scenario sa Marawi. So, just wait for our next session at pag-uusapan natin. Pero na tayo po. Where do they teach heart, the courage that exists even in the darkest of nights? How is love for country born? How is it fanned and kept alive? And the faith, the sinewy, stubborn faith in a God, from where is it drawn? The character, this poise of greatness, is it taught? Is it God's handiwork? How are they made? How are they made? Objection! Back here! It's your spine talking. You're overworking us. We're exhausted. No worries. Ogawa! Ogawa Master Drive uses 4D thermal rollers. The extended L track takes care of your spine. Thank you! Ogawa Master Drive. Ogawa. No signal? Check the power and connection between the IRD and the TV set. For G Pinoy, make sure to set your TV setting in AV mode, then connect RCA wire and other connections properly. For HD, if your TV setting is in HDMI mode, use and connect HDMI wire instead of RCA, then followed by other connections. But if it is set to AV mode, use RCA wire. Then press Menu, Information, Channel Information. Check the display of the signal strength and quality. If no signal quality and strength display in the manual mode, refocus the satellite. Before doing the refocusing of the satellite, check the weather condition. Heavy rains and heavy clouds can also interrupt satellite signal transmission. If weather is good, you can start the signal fine-tuning. Fine-tune the signal by monitoring the signal strength and quality on your TV. Once achieved, the best signal level scans all channels.
You can start viewing GSAT's quality program wherever you are. For other inquiries, please contact your local dealer or call GSAT hotline number 882-9999 or use our mobile phone numbers 0998-593-5986, 0998-996-4728, 0999-990-4728, 0925-800-3429, 0922-831-4728, 0917-835-8002, 0917-810-4728. Introducing the new bike M20 with Ultra Space. Hands-free Bluetooth. LED light sets. Multifunctional steering wheel. Electronic power steering. New fashionable compact MPV. Experience the bike M20. Welcome back to our show. Ngayon po, pupunta nga tayo doon sa talagang ating subject matter. Mr. Kamarudin, ano nakikita mo? How is your assessment ng kalagayan ngayon sa Marawi? Opo. Actually, tulad dun sabi ni Hapsa, by May 22, nag-serve po yung mga sundalo doon ng warrant kay Isnilo Napilon. Pagka 23, dire-diretso na pumasok yung mga sundalo doon ng walang pahintulot sa anuman kahit sa local government. Local government. Nasa local government hindi sa ngayon. So yun, dire-diretso pumasok yung hanggang sa dumami na yung mga sundalo doon. Ayun, sabi sa mga civilian doon, walang kikilos dito, wala kayong magawa dito kasi Marcelo na ni Duterte. Siyempre, yung mga tao doon, yung mga civilian, ano pa nang magagawa nila doon? Andiyan yung mga sundalo. Especially itong mga ano pa naman, mga civilian dyan, pag baril nang nakikita dyan. Natatakot na. Isipin natin, itong Marawi patungong Iligan, kung sasakay ka diyan ng mga sasakyan, mga 3 hours bago ka makakarating. So, dapat nga lang yung mga sundalo nandoon sa mga checkpoint nila, pipigilan itong mga sibilyan at gagawa sila ng lugar kung saan doon ititipon yung mga sibilyan. Hindi pinigilan itong mga sibilyan. Patungo sila ng Iligan, magbabakwit. So, yun ang pinaka malaking naging problema doon. Hanggang sa nagpunta din kami doon para i-ano din yung mga civilian doon, kumustahin yung mga civilian. By May 23 at 24, ando doon kami, na maraming civilian doon. Yung mga kaawa-awa, yung mga bagong panganak na mga nanay. Minsan makita kanila doon, mahingi sila, tinatawag ka, sir, may pera ba tayo? Gaganyan sila, nakakaawa. So yun, yung mga army dito, walang prosesong pinaguhuli yung mga civilian. Sila ginuhuli? Pinanguhuli itong mga civilian. July 23, si Asraf Lala, hinuli. Itong si Asraf Lala. Sino naman ito? Asraf Lala, tagalinis lang yan ng kalsada. Tagalinis lang ng kalsada? Kinuha ng walang pahintulot doon sa evacuation center. Civilian, walang pinagkamalan siyang isang ISIS. Tapos nung isang araw, pinuntahan doon sa headquarter ng sundalo, tinatanong kung saan si Arapat Lala, walang may turo mga sundalo. Kinabukasan nga lang, nakita doon sa damuhan, patay na rin? Patay na. Oh my goodness. So, ang pagtingin ko dito sa Marawi, hanggang ngayon man nandiyan din yung
airstrike, nagbubumbahan, wasak na talaga itong Marawi. Sa tingin ko, itong Marawi, wala na talagang magandang kinabukasan. Sayang, ano? Oo, Di ba ang sayang. ganda-ganda daw ng City of Marawi? Nakapunta ka na doon, sister? Yes, sister. Oo. Ang ganda-ganda daw doon, ano? Maganda ngayon, talaga. puro ruins na ba yun? Ruins na. My goodness. Mga oh. malalaking building doon, ang mga bahay na mga wasak na. Pinagtatamaan pa naman yun ng bomba. So yun, kaya kami andito sa Maynila upang ilapag at labanan at tutulan natin itong Marcelo ni Duterte. Kasi yung martial law is buong Mindanao, buong kahit Mindanao. na yung ang gera ay nandun lang naman sa Marawi, bakit sa buong Mindanao ginawa? Oo, yun na nga eh. Ano yung epekto ng martial law sa ibang bahagi? Kahit na wala silang gera, anong ginagawa doon? Actually, sa Marawi lang tumama talaga itong martial law ni Duterte. Pero biktima din lahat yung buong Mindanao. Oo. Isipin natin, itong Maguindanao, dati-rati hindi mapasukan ng sundalo kasi hindi dyan yung ligawasan Mars na inaalaga ng mga kapatid natin na MI. Kasi may gas dyan eh. Oo, di ba very good? Ano? Natural resources natural resources. No? So ngayon, kasi Marcelo di naman ni Duterte, gumawa siya ng joint na magkasama yung sundalo at saka sa mga MI, sa ibang ano pa dyan, grupo, na kung saan na ang tinatamaan nito is civilian din. Kasi nung pumasok ng mga sundalo doon, dito sa Maguindanao, yung nagkabanggaan yung mga muro sa muro. Kasi galing-galing talaga ni Duterte. Galing-galing niya mag-program. Divide and rule, parang gano'n. Yan ang nangyayari dyan. Tapos itong mga sundalo, puposisyon kung saan sila gustong magposisyon. Kasi yung nagkabaril-barilan lang, yung muro sa muro, yung nagkabaril-barilan doon. Kasi mga susundalo, lusot kung lusot, saan silang gustong dadaan. So, ang ngayon, bakit sila nandun sa Maguindanao itong mga sundalo? Wala namang gera doon. Before man kasi itong Marcelo ng Marawi, parang doon sila, nagtitipon sa Maguindanao. Andun yung, ano yan tawag dyan? Tipon yung, andun yung ISIS, before mangyari itong Marawi. Meron ng mga nandoon. Pero ang pumutok sa Marawi, hindi sa Maguindanao. Hindi sa Maguindanao. So ano ngayon ang nakikita mo at this ngayong time na ngayon? Hindi namin kasi maintindihan kung talaga bang magsusurrender na daw, yung ganon. Ang tingin mo ba ganon na talaga yung mananalo ba na ba talaga ang mga sundalo? Actually, matagal na itong sinabi ni ilang buwan lang, matagal na sinabi ni Duterte na natapos na ang labanan sa Marawi, malinis na, ubos na. Bakit tagal-tagal maubos? So, isipin natin, kung talagang ubos na yung Mauti at saka ISIS dyan, bakit hanggang ngayon, andiyan pa rin yung aerial bombing? Bakit? Sino bang binobomba nila? Sino bang binobomba nila dyan? Ang pagkakalam ko dyan, yung talagang Marawi talagang pinag-iinteresan nila dyan. Yung Marawi talaga yung pinag-iinteresan. Parang sa tingin ko may interest sila sa Marawi na hindi talaga nalalaman ng mga tao. Ang ibig sabihin, hidden agenda. Hidden agenda. Ano kaya yung hidden agenda? Anong gagawa nila sa Marawi kung winawasak nila? Anong makukuha nila sa Marawi kung wasak na? Yan na nga eh. Sa tingin ko kasi walang maganda itong Marcelo ni Duterte. Kawawa kasi yung mga civilian dyan. Tapos pinanghuli pa naman yung walang kaalam-alam ng mga tao. Mga civilian talaga, pinapatay. Tapos ang malaking problema pa dito, yung mga civilian, kasi okay naman yung doon sa sa bandang harapan, sa loob lang yung naging problema doon. Yung pwede na uuwian ng civilian sa Marawi, hindi sila makauwi doon. Hinaharangan ng mga sundalo na hindi sila Bakit ayaw silang pauwiin? Yun ang malaking tanong natin yan. Kasi sa pagkakalam ko, kasi mga sundalo, Marcelo man kasi ngayon, Marcelo ni Duterte, i-text lang siguro ni Duterte yung mga sundalo niya na huwag papasukin yung mga sibilyan na yan. Pero bakit? I mean, anong interest nila dyan? Ang pagkakalam ko dito is may pinoprogram sila na hindi pa natin alam sa ngayon. Negative pa tayo sa ngayon dyan. Pero ang tingin mo, meron pang future na mangyayari dyan? Meron pa.
Oh my goodness. So, ibig sabihin nun, hindi pa talaga matatapos ang gera dyan? Hindi pa talaga matatapos yan, gera dyan. Ay, naku. So, ito sila, pangalan niyo muli, si Hafsa. Hafsa. Parang, meron pa ba kayong hope na makakauwi? Iha, ano ang tingin ninyo sa pamilya mo? Kung ganun ang kalagayan. Sana nga po kung may chance pa kami po makauwi, back to zero talaga sila. Back to zero kami. Kasi sinabi nga nila yung Marawi City, 70% Army Reserve daw. Pero alam naman natin na buong ninuno namin doon pinanganak. Oo. Nga. Pero may interest talaga sila doon sa Marawi. Alam natin na yung Lake Lanao. Ang very nagpo-proceed ng 70% electricity sa buong Mindanao. Kaya yun ata yung interest ng mga US. So ang ibig mo sabihin, naipasok mo ang US, ibig sabihin, meron talagang kinalalaman ang Amerika dito. Opo. So hindi lang pala mga ISIS, kung hindi meron ding may vested interest din dyan. Opo. Na yun ba tinasabi mong baka hidden agenda? Okay, kasi kung gano'n yun, talagang komplikado ang mangyayari, di ba? Kawawa naman kayo, hindi na kayo makakauwi sa inyong bayan, di ba? Opo, pero kawawa po kaming nag-aaral. Oo, pati kayo, no? Hindi, tsaka yung mga bahay nyo doon, yung lupa ninyo, yung gano'n, basta-basta lang ba wala na yung inyong property? Yung kabuhayan namin na wala na po. Kasi alam natin na doon kami nag-aaral, doon yung mga trabaho ng mga pamilya ko. At saka doon kayo, yun talaga ang mga lupa ng ninuno ninyo. Dapat sa inyo talaga yun, hindi dapat mapapapunta sa iba. Hindi ba? So, yun pala ang nyo doon, no? Parang nakikita nyo, parang masyadong nakakalungkot, di ba? Kung ang mangyayari doon, yung talagang may-ari ng buong lupa ay hindi na makakauwi. Hindi na nila papauwiin itong mga ito. Ano nang mangyayari sa kanila? So ano ang pinapanawagan nyo rito? Panawagan lang namin dito kung maaari. Itong si Presidente ay lubayan na itong at titingnan niya naman kung kung ano talaga ang kagustuhan nitong mamamayan, yung mga naghihirap na mga tao. Hindi niya lalong susuportahan itong mga may kaya dyan na hindi naman nasa tuwid na landas yung kanilang mga proseso. Alam din naman natin, no? Ito, mabalikan natin yung Marawi. Alam din natin na ando doon yung kita din natin na ando doon yung US na may hawak-hawak na mga US Army, mga hawak-hawak sila ng baril. Ay, nandoon sila rin? Kita din natin doon. Nakikita nyo? Opo. So, teka, yung mga mayayaman sa Marawi, nasaan na sila ngayon? Yung mga may kaya doon sa Marawi, yung iba, dito na sa, sa Manila. Pero talaga iniwanan na nila talaga yung mga ari-arian nila doon? Naiwan na, wasak na talaga yung mga doon. Yung mga ari-arian nila, kinukuha ng mga sundalo. Sabi nga, pinapalabas mga sa TV, wala silang alam yung mga naiwan na pera doon sa mga bahay ng mga may kaya. Pera daw ng mga ISIS o di kaya Maute. Isipin naman natin yung mga pera doon kasi parit nga ng katago nga doon sa bahay. Wala din naman doon yung mga Maute. Noon pinagukunan ng mga kayamanan ng mga tao doon. Yung Maute nasa hindi ba sabi nga nila na sabi nila pinapasurrender na lang daw nila yung mga naiiwan, di ba? So dapat kung talagang mapapasurrender, at saka totoo naman yun na pinalaya na or nagtumakas naman talaga yung pare, di ba? Sabi nila pinalaya nila, pero talagang tumakas, di ba? So siyempre nakuha lang nila, pero hindi naman sila yung talagang nagpalaya kasi tumakas naman di ba? So ngayon, pero ang hindi ko maintindihan, hindi naman po pwedeng yung buong city later on ay magiging headquarters ng army. Ano ba yan? Hindi naman yata pwedeng mangyari yun, di ba? At saka, iiwanan na lang bang ruins yun? Siguro naman,
ito pa, magkakaroon, sino kayang ano, gagana doon sa pagde-develop? Siyempre, di ba niya nakikita na re-rehabilitatin yung Marawi? Yung mga binomba nilang, iiwanan na lang bang ganun yun? Oo. Anong tingin mo? So, ano dito, dinig ko na i-relocate daw ito ng US. Lumabas na yan. I-relocate daw ng US itong Marawi City. So, pagkakaalam ko dito, pagkakaalam natin dito, itong pangyayari ng Marawi, may kinalaman yung US dyan. Talaga? US yung... Akala ko ba, di ba kung nilait-lait ni Duterte ang US, o yung pala, magkasama rin sila? Ano ba yung klase? Yan ang hindi ko alam itong si Presidente Duterte. Dapat nga rin gumising siya. Akala ko talaga na hindi, na ayaw niya na, di ba sabi niya, puputulin na yung mga, yung mga war games, papaalisin na niya dito ang mga army ng Amerika, yung ganun-ganun, yung mga sundalong nandiyan pa. Ngayon, ang sinasabi mo ay, ang tingin mo, meron silang kinalalaman dyan, at saka sa pagre-rebuild nitong Marawi, ay sila yung parang papapil dyan. Papapil, opo. Oh my God. Talagang ang sama niyang prospect na yan, di ba? So ano kayang gagawin ng mga tao sa Mindanao? Sa ganyan, gusto ba nila yung prospect na ganyan? Sa pagkatingin ko po kasi dati-dati na rin sa kaninunuan pa namin yan din yung naging sanhi kung bakit kami tinamaan ng matinding dyan. Takot sa dahil diyan sa US. Yan man din. Pupunta na yan sa Marcelo ni Marcos. Yan din yung nag-program na yung US din. Tapos sa ngayon na, pag-usapan natin, US din. Hanggang ngayon, walang pagkaiba yung Marcelo noon, Marcelo ni Marcos, at saka Marcelo ni Duterte. Okay, naiintindihan kita. Ang ibig, kasi siguro nga, yung US, di ba, kailangan nila na talagang ma-strengthen yung war against terrorism dito, yung tinatawag Asian something, di ba? Ngayon, kaya hindi nila talagang pwedeng labanan si Duterte. Kailangan talaga nilang magiging ally siya. Ngayon, anong mangyayari doon sa BBL? Yung supposedly peace talk, ano ba nakikita mong status na ngayon nun? Actually, pag-usapan natin itong BBL, kasi hindi ko naman pwedeng pasokan ito Pero tinatanong mo na, ilang araw na lang, napasok kasi ako sa researcher ng itong BBL. Ang dami-daming Moro area na di pinasok ni Duterte sa Moro area. Talaga? Hindi sila kasama sa Bangsamoro? Hindi kasama sa Bangsamoro. Isipin natin ito na yung municipality ko na lang ang pag-usapan natin, Municipality of Midsayap. Hindi kasama? Municipality of Midsayap is 57 barangays, 37 barangays yung Moro area. Tapos ang pinasok lang dito is 12 barangays. Talaga? Yung iba hindi napasok. So, ngayon, wala pa rin man hangganan itong BBL kasi walang nagpapandyan So ano ngayon, parang nag-stop na ba yung kanilang talk? Parang extend lang siya. Parang? Extend lang yung Ano extend? Wala pa naman silang meron na ba silang agreement? Wala pa naman silang agreement? Wala pang agreement. So ngayon, parang lang yun, parang walang nangyayari. Parang status ko lang. So wala pa rin tinatawag na Bangsamoro? Wala pa. Wala pa yun. Ang tingin mo ba, siyempre may interest doon ng Amerika din na pumasok doon sa Bangsamoro, di ba? Para magkaroon sila na... So ngayon pala, kung wala pa yung Bangsamoro, yung Marawi ba kasama sa Bangsamoro? Opo, andyan yun. Parang yan ang capital niyang... yan yung capital. Tulad yun yung sabi ni Hapsa. Kasi hindi ba yun ay parang yun ang lahat ng development yata doon nangyayari sa Marawi? Di ba? Talagang develop yung area na yun. So, ano yung pinapanawagan nyo? Ano mga ginagawa nyo dito sa Maynila para ipahayag ninyo sa mga tao yung inyong mga kagustuhan? Ano mga programa ninyo? Sister, ano mga programa nyo dito? Oo nga po, kaya kami, we are
letting other people, especially here, na at least malaman naman nila ano talaga ang tunay na pangyayari dun sa Mindanao. Kaya ang panawagan na sana like yung mga killings, hanggang ngayon, no, may mga killings pa rin sa mga remote areas, lalo na sa mga area ng Lumad at saka sa mga kapatid nating Moro, na hinto na sana yun. So, hindi to tokhang doon sa inyo, Lumad killings din. So sa lahat sa buong Pilipinas, ano na talagang killing fields na yata tayo, no? Yung buong Pilipinas pala. Siyempre kami nakatutok kasi dito sa NCR, talagang dami-daming araw-araw, no? Yung pala sa inyo rin na hindi naman napapapunta sa periodiko na talagang marami ding namamatay. And most of them are mga minorities, ganun ba yun? Minorities. And the cause is palaging, yun ba uli, yung mga mining, gano'n? Yes. Oo. Kung saan doon ang maraming mga pinapatay kasi yun ang mga potential na mining areas. At pinapasok na nga ng mga multinational. Oo. At saka hindi ba isn't that something na ang pinoprotektahan ng mga military, hindi yung mga Pilipino, kundi yung multinational. Oh, yes. At yung multinational, sila ang nagnanakaw o kumukuha ng kayamanan ng Pilipino. Hindi ba very ironic yun? Yung Pilipino, hindi pinoprotektahan ng Pilipino. Yung Filipino Army ang pinoprotektahan yung mga dayuhan na kumukuha ng ating kayamanan. Nakakita ka na naman ng ganun? Di ba? Kakapagtaka naman, parang gulo-gulo na tayo dito sa ano, di ba? Parang ngayon, parang yung tama, mali. Ang mali, tama. Di ba? Binibigyan ng medalya yung mga nagpapatay ng tao. Yung mga gumagawa ng mabuti, yun ang pinapatay. Ano ba naman yan? Ano? Yun nga po. Kaya talagang, gusto nating lahat talaga magkaisa na tayo, no? Nasabi natin, tama na naman yung pagpapatay. Kasi hindi naman yun ang solusyon, di ba? Kesa droga, kesa yun ba naman ang solusyon, pagpapatay ng tao? Di ba? That's true. Di ba? At saka yung, yung kagaya ng ginawa nila doon sa CHR, na binigyan nila ng budget ng 1,000, napaka-insulto naman yun, di ba? At saka kitang-kita mo na, ganyan na tayo we have descended so low, na yung hindi natin maisip na gagawin ng mga mambabatas. Di ba? So, I think it's about time talagang mamulat. Yung mga tao na, ako sa akin, wala yung red, wala yung yellow, kasi yun ang basta may kritik, dilawan daw, no? Pero hindi naman totoo yun Lahat ba na nagkikritik, dilawan? Hindi naman. Kaya sabi ko nga yung nananawagan nga kami na kasi may ginawa kaming movement against tyranny, sabi ko rainbow kami, rainbow color. Lahat ng kulay nandyan. Kasi hindi na dapat tayo magkakawatak-watak Manindigan na lang tayo sa yung tama. At saka yung para nakakabuti sa ating mga kababayan, no? Pero yung pinoint out mo na, yung parang pinipinta mo na future ng Marawi, nakaka-scary yun. At nakakaawa talaga yung mga former inhabitants of Marawi. Can you imagine kung yun ay i-develop ng Amerika, anong mangyayari doon? Magiging nila? Magiging bulwark. Doon siguro magiging headquarters sa yung Asian, anong tawag nila doon, no? Yung headquarters nila sa pupuksa daw ng terorismo sa Pilipinas or sa buong Asia, no? So talagang kailangan talagang mamulat ang mga tao, no? Yung bang mga tiga Marawi, meron ba silang mga opinion sa mga nangyayari? Anong tingin mo? Wala po, hindi po sila nakakalabas. Oo. Tapos wala po silang manunuodan, sabi evacuation center po yung karamihan. Sa Iligan lang ba sila nag-evacuate sa iba-ibang place? Iba-ibang place po. May nandito sa Manila, sa Cagayan, sa Iligan. So patak-patak na rin sila? Opo. Patak-patak. My goodness. So, parang binulabog mo yung isang community at pinag-separate mo sila. At wala silang prospect na makakauwing magsasama-sama kayo uli. Ganun ba yun? No? So anyway, yun ang senaryo na pinakita nyo na talagang nakakaawa at
parang hindi natin maintindihan kung paano yan ang objective ng government. Bakit nila ginagawa yan? Mukhang hindi nakakabuti sa mamamayan, di ba? O sige, so binabati ko na lang po kahit salamat sa inyong pag-guest sa amin at saka sana naman nakikiisa kami sa inyong sana kayo makauwi, no? Na sana yung Marawi bumalik uli doon sa kanyang dating homeland ng mga Muslim na ating brothers and sisters, para naman makauwi na sila doon at doon sila mamuhay ng mapayapa, di po ba? So yun po ang ating wish, na sana yung development or yung tinatawag ng rehabilitation Marawi ay para sa mga taong tiga Marawi. Hindi yung kung ano-anong mga objectives pa, no? So again, thank you, and also thank you for watching our show. At sana po makiramay po tayo sa mga sufferings ng ating mga cultural minorities, lumad man yan, or mga Muslim brothers and sisters po natin yan. Kapatid po natin sila. Kaya kung pwede ay makiramay tayo sa kanila. Thank you very much po sa pag-watch ninyo at good night and God bless. may kapansanan ay kabahagi rin ng lipunan. Lipunang dapat kumikilala sa kanilang mga karapatan. Karapatang magkaroon ng maayos na pamumuhay. Magandang kalusugan. Tahimik na lugar. Tamang edukasyon, makaboto at makapagtrabaho. Kung maisasagawa ang lahat ng ito, sila'y magiging produktibo at epektibong kabalikat ng ating lipunan. Napapanahon na, ang tagumpay ng may kapansanan ay tagumpay ng bayan. Kaisa ka ba? Oo, hindi sagabal ang kapansanan para marating mo ang iyong pangarap. Isang panawagan mula sa National Council on Disability Affairs. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. I am Jeline Fule, bringing you today's burning issues and the hottest news here on News Force. Here are today's headlines. President Rodrigo Duterte stumps graft probe and challenges Chief Justice Maria Lourdes Sereno and Ombudsman Conchita Carpio Morales to resign with him.
Soldiers hear Mass in Marawi Cathedral. Election period begins. Gun ban enforced. DSWD shows shame list of LGUs with unliquidated funds. Rohingyas in India worried about government plan to deport them. And Miley Cyrus reinvents self again, turns country balladeer. Fair and balanced news, comprehensive reports that take you to the heart of the action. This is News Force. Our top story, President Rodrigo Duterte will not submit to the Ombudsman's authority as he fearlessly announced he will not cooperate with its probe into his alleged unexplained wealth. The chief executive challenged Ombudsman Conchita Carpio Morales and Chief Justice Maria Lourdes Sereno to resign with him. Rome Dulfo with the news. If there is a 200 million in the banks, you will receive my resignation immediately. President Rodrigo Duterte flames in anger as he lashes out at the Ombudsman's probe on his alleged billion pesos worth of unexplained wealth. He sends a clear message. He is not submitting himself to the jurisdiction of the Ombudsman, calling the allegations against him fabricated and illegally obtained. He also struck back at IBP National President Abdiel Dan Elijah Fajardo, who called him onion-skinned. I do not lose my freedom of expression. So there are lies based on baseless hundreds of millions, and even if I wanted to steal, saan kukunin yung amount na yan? I will not submit jurisdiction to the Ombudsman. He challenged Chief Justice Maria Lourdes Sereno and Ombudsman Conchita Carpio Morales to resign with him. I said I am ready to lose the presidency. My honor, my life, and the presidency. I now challenge Carpio to resign with me and ito si Supreme Court Justice. Sige nga, I challenge the two. We will go to Congress in a simple ceremony. We sign the letter of resignation. Sige nga. Sereno's camp said the Chief Justice will not comment on President Duterte's call, while Ombudsman Morales said the President had nothing to fear if he had nothing to hide. Inhibiting herself from the case, Ombudsman Morales authorized overall Deputy Ombudsman Arthur Carandang to probe the first family's bank transaction records. But Carandang earned the President's rage. Ito Carandang na ito, tingnan mo. Using falsified, going public, knowing that the AMLAC Council has not given its authority to release. Presidential spokesman Ernesto Abella cleared that the President has the legal grounds to probe the Ombudsman's alleged partiality and said that both Morales and Sereno used themselves for partisan agenda. It's his prerogative to make that call. The President believes the Supreme Court Justice and the Ombudsman have allowed themselves to be used by certain political forces to discredit him and his administration in order to spark public outrage and to eventually oust him from the presidency. In other words, he finds them suspect. And it is his prerogative to ask them to resign. President Duterte earlier disclosed he will create a commission to probe the Ombudsman's alleged partiality, a move Albay Congressman Ed Silagman called an act of vindictiveness. But the President remains fierce and fearless, as he says 1,000 lies being run every day become the truth. For GNN, the Global News Network, this is Rome Dulfo. Despite the tirades being thrown by President Duterte against the Ombudsman, Senate President Coco Pimentel cleared that Malacanang has no authority over Ombudsman, which is an independent constitutional body. Here's the news. President Rodrigo Duterte may release left and right exposés against the office of the Ombudsman, or even call for Ombudsman Conchita Carpio Morales' resignation. However, despite these, Senate President Coco Pimentel cleared that the chief executive cannot necessarily have the authority over the independent constitutional body. The lawmaker explained that the authority to investigate the ombudsman rightly belongs not to the executive branch, but to the legislative branch. Recently, amid the ombudsman's investigation into the alleged hidden wealth of President Duterte and his family, supposedly amounting to billions of pesos, President Duterte has called for a probe
over the alleged corruption activities at the Ombudsman. According to Pimentel, despite having no power over the Ombudsman, the chief executive could instead create a fact-finding body that would investigate the accusations. The same thing was said by Kabayan Party List Representative Harry Roque. As per Roque, due to his residual powers, the president can create a commission to probe the office of the Ombudsman. In an interview, Roque explained that the panel that will be created can recommend to Congress the impeachment of Ombudsman Conchita Carpio Morales. However, the lawmaker clarified that the body has no power to oust the Ombudsman.